upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC, Radyo Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang 8, Ginang Evelyn A. Ramos, sumasahim papawid mula dito sa bayan ng Kapas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo ng ating Most Essential Learning Competency na nahihinuha na ang pagganap ng tao sa kanyang gampanin bilang leader at tagasunod ay nakatutulong sa pagpapaunlad ng sarili tungo sa mapanagutang pakikipag-ugnayan sa kapwa
at makabuluhang buhay sa lipunan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng self-learning module, learner's material at module last ng Project Regalo na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Ihanda na ninyo ang inyong mga sarili at umpisahan na natin. Sa nakaraang talakayan, ating natalakay ang iba't ibang katangian ng mapanagutang leader at tagasunod. Ano-ano kaya ang katangian ng mga mapanagutang leader at tagasunod? Unahin muna natin ang sa leader. Ang leader ay dapat na magtaglay ng katangian tulad ng una, nagsisilbing inspirasyon at modelo sa mga nasasakupan. Ikalawa, may positibong pananaw sa buhay. Ikatlo, may integridad at tumatayong boses ng organisasyon. Ikaapat, bukas sa opinyon at nakikinig sa ideya ng nakararami. At ang ikalima, mayroon silang malinaw na plano para makamit ang mithiin ng kanilang pangkat. Sa kabilang banda, ano-ano naman ang katangian ang mga dapat taglayin ng isang tagasunod? Dapat nalinangin ng tagasunod ang tatlong mahahalagang kakayahan. Ang mga kakayahang ito ay ang kakayahan sa trabaho or job skills. Ikalawa, kakayahang mag-organisa or organizational skills. At ang ikatlo, ang mga pagpapahalaga or values component. Mahalagang magkaisa at taglayin ang kanya-kanyang katangian upang maihanay at maging mapanagutan ang bawat leader at tagasunod. Sapagkat kahit taglay ang mga ito, wala pa ring mangyayari at hindi uunlad ang isang grupo kung hindi matibay ang pundasyon ng isang samahan. Para sa araw na ito, ang ating tatalakay naman ay ang responsableng leader at tagasunod, susi sa maunlad na lipunan. Lahat tayo ay may kanya-kanyang papel na ginagampanan sa lipunan. Maaring yung iba leader, maaring yung iba naman ay tagasunod. Pero iisa lang ang totoo. Ito ay ang katotohanang hindi lahat maaaring maging isang leader o lahat maging tagasunod. Malaki man o maliit ang papel na ginagampanan ng bawat isa ay nararapat lamang na ito ay magampanan ng taos sa puso sapagkat hindi lamang ito nakatutulong sa sariling pagpunlad, kundi maging sa pakikipag-ugnayan sa iba. At upang magkaroon ng isang mapanagutan at makabuluhang buhay sa lipunang ating kinabibilangan. Nakaugalian sa kulturang Pilipino na ang mas nakatatanda ang naguutos sa tahanan. Sa lipunan naman ay mayroon tayong hinirang na mga leader na gumagawa at nagpapasya sa mga programa o tuntunin, habang ang mga mamamayan naman ang nagsasagawa nito upang maisakatuparan ang naturang programa o batas na magpapaunlad sa sarili at sa lipunan. Napakahalaga ng pagsasagawa at pagsunod sa mga gampanin ng isang leader at tagasunod dahil sa dalawang ito nakasalalay ang magiging resulta ng kanilang isinasagawang kilos kung magbubunga ba ito ng kaayusan at kaunlaran sa isang lipunan. Ang pagganap ng tao sa kanyang tungkulin bilang leader at tagasunod ay makatutulong sa pagpapaunlad ng sarili tungo sa mapanagutang pakikipag-ugnayan sa kapwa at makabuluhang buhay sa lipunan. Ngayon, paano nga ba mapagtatagumpayan ang mga ito?
Alam nating lahat na ang pagiging leader ay may kaakibat na mabigat na responsibilidad. Hindi biro ang maging leader sapagkat nakaatang sa balikat nito ang mabigat na responsibilidad. Hindi lamang mga payak na tungkulin sapagkat nakasalalay sa kamay ng isang leader ang tagumpay ng isang samahan o ng isang lipunan. Sa kanya ang sisi kapag may mga masamang nangyari sa kanyang nasasakupan o samahan. Isa-isahin natin ang pagganap ng leader sa kanyang mga gampanin. Ano-ano nga ba ang gampanin o responsibilidad na ito? Una, isa sa mga gampanin ng isang responsableng leader ay batid ang pangangailangan ng nasasakupan. Kahanga-hanga ang isang pinuno kung marunong itong makisama at makihalubilo sa mga mamamayan sa lahat ng antas ng pamumuhay, mayaman man o mahirap. Kung batid ng leader ang gampaning ito, maiintindihan nito ang pangangailangan at hinaing ng mga tagasunod o nasasakupan. Halimbawa, sa isang bayang ang pamumuhay ay pangingisda. Nararapat lamang na ang mga proyektong isasaalang-alang ng isang leader ay tungkol sa pangingisda upang makatulong sa mga mangingisda na magpapadali at magpapahiginhawa sa kanilang mga buhay. Ano naman ang ikalawa? Ito ay ang pagpapairal ng disiplina. Ang pagkakaroon ng disiplina ang isa sa susi sa epektibong pamumuno. Bilang leader, napakahalagang malaman mo na ikaw ang magsisilbing huwaran sa iyong mga tagasunod. Ang pagkakaroon ng disiplina ay nakatutulong sa isang tao sa paggawa ng makatuwiran at mabuting pagpapasya. Halimbawa, hindi dahil ikaw ang leader o ikaw ang presidente sa inyong organisasyon ay malaya ka ng gumawa ng pagpapasya o bagay na hindi nakasulat sa inyong constitutional and bylaws. Ibig sabihin, kailangan mong maging modelo sa kanila. Kailangan mo ring sumunod sa mga batas na ipinapatupad. Bilang leader, kailangang respetuhin mo ang iyong nasasakupan sa pagdulog sa mga plano bago ito isabatas o kaya'y bigyan sila ng pagkakataong makapagpahayag ng kanilang opinyon. Mahalagang mapagtagpi-tagpi ang mga ideya o opinyon ng lahat ng kasapi o ng samahan. Ang mahalaga ay ang kahahantungan ng mga planong inyong isasagawa ay tungo sa kabutihan, hindi lamang ng iilan, kung hindi ng nakararami. Naiintindihan ba? Sana'y nakasusunod pa kayo sa ating talakayan sapagkat mahalagang malaman at mapagnilayan ang mga ito lalo na't malapit na naman ang araw ng pagpili ng ating magiging pinuno sa ating bansa. Dako na tayo sa panghuli. Isa sa gampanin ng isang responsableng leader ay siya ay mayroong mahabang pasensya. Isang mahalagang katangian na dapat taglayin ay ang pagiging mapagpasensya. Dahil hindi sa lahat ng panahon ay magugustuhan ng mga tagasunod ang ideya o programang inilalatag mo bilang kanilang leader. May mga pagkakataong sasang-ayon sila sa iyong mga plano at may mga panahong salungat sila sa iyong mga ideya. Kaya naman dapat pairalin ang mapagpasensya. Dapat din na maging bukas sa komentaryo upang mapanatili ang pagkakaisa ng bawat samahan. Dapat ding kinakailangan din na maging panatag ang isipan nang mapamahalaanan ng maayos ang sariling emosyon. Mahalaga na bilang leader ay mataas ang iyong tinatawag na emotional quotient. Kung mapapairal ang ganitong sistema o mga gampanin ng leader,
magkakaroon ng mataas na tiwala at respeto ang mga tagasunod, na magbubunga naman ng isang mapayapang samahan. Ang pagkakaisa ng leader at ng tagasunod ang susi sa epektibong pamunuan, tagumpay at kaunlaran. Katulad ng leader, ang mga tagasunod ay mayroon ding gampanin. Ngayon, atin namang bigyang pansin ang pagganap ng mga tagasunod sa gampanin na nakatutulong sa pagpapaunlad ng sarili tungo sa mapanagutang pakikipag-ugnayan. Handa na ba kayong malaman ang mga ito? Una, bilang tagasunod, kinakailangang maging responsable sa tungkulin, maliit man ito o malaki. Kung responsable ang tagasunod o nasasakupan, magiging madali para sa kanila ang sumunod. Mahalagang magampanan ng bawat tagasunod ang mga nakaatang na gampanin para makamit ang layunin ng pangkat. Maraming mabubuting bagay ang naidudulot ng pagkakaroon ng mga kasama at tagasunod na lubhang mahuhusay. Ikalawa, disiplina sa sarili. Hindi lamang leader ang dapat na magtaglay ng disiplina, kundi maging ang tagasunod. Dapat na magkaroon siya ng tinatawag nating disiplinang pansarili. Ito ay nakatutulong sa tagasunod sa pagpapaunlad ng sarili tungo sa mapanagutang pakikipag-ugnayan, na ipapakita ng tagasunod ang disiplina sa sarili sa pamamagitan ng pagsunod sa itinakda ng leader para matamo ang tunguhin ng pangkat. Nagiging produktibo sa paggawa ng mga tungkulin bilang tagasunod. Dumako naman tayo sa ikatlo. Ito ay ang bukas na pag-iisip. Kailangan taglayin ng tagasunod ang pagiging bukas sa pag-iisip. Kinikilala niya ang otoridad ng leader. Marunong tumanggap ng mga puna mula sa kanyang leader. Bakit kailangan niyang gawin ito? Upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay tama ang nagagawa mo bilang tagasunod. May mga pagkakataong namamali sa pagtupad ng mga tungkulin, kaya mahalaga na lawakan at buksan ang pag-iisip sa mga ganitong pagkakataon. Pang-apat, respeto sa sarili at sa kapwa. Mahalaga na isaalang-alang ng isang tagasunod ang pagkakaroon ng respeto sa sarili, dahil matututunan rin niyang rumispeto sa ibang tao. Kung may paggalang ka, magiging maayos ang iyong pakikitungo sa ibang kasapi, maging sa iyong kapwa. At ang panlima, katapatan sa sarili at gawa. Ang pagiging matapat sa salita at sa gawa ay mahalaga sa samahan. Pinagbubuklod nito ang bawat isa upang makamit ang tagumpay. Ang matapat na tagasunod ay may pagkukusa na gawin ang kanyang responsibilidad. Dako na tayo sa ika-6. Ito ay ang dapat marunong makipag-ugnayan at makilahok sa anumang gawain ng pangkat. Ang tagasunod ay dapat magkaroon ng commitment, tumutulong sa ibang kasapi ng pangkat upang matapos ang gawain. Ang ika-7, nakasusunod sa batas o alituntunin. Ang isang mabuting tagasunod ay marunong sumunod sa mga itinakdang batas o alituntunin. Sa pagsunod sa mga patakaran ay naisa sa buhay ang tinatawag nating kabutihang panlahat. At ang panghuli, nagsusumikap para mapaunlad ang kakayahan. Bilang isang epektibong leader, bilang isang epektibong tagasunod, siya ay may pagpupursigi na maragdagan ang kanyang kagalingan sa paggawa. Nakikilahok sa mga gawaing
magpapahunlad pa ng kanyang mga kakayahan at karanasan. Ang lahat ng nabanggit ay makatutulong sa pagkakaroon ng mabuting ugnayan sa kapwa. Halimbawa, ang leader ng inyong pangkat ay naglahad ng plano para sa organisasyon, kaya bilang tagasunod, kailangan mong suportahan ang plano ng leader. Kung batid mo naman na makabubuti naman ito para sa lahat. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, bilang kasapi ng samahan o lipunan, hindi maaaring lahat ay maging leader o lahat ay maging tagasunod. Bawat isa ay may kanya-kanyang gampanin kaakibat ng mga nakaatang na tungkulin. Ikalawa, mahalagang mabatid ng leader at ng tagasunod ang kanilang gampanin upang magkaroon ng makabuluhang buhay sa lipunan. Sa pamamagitan ng pakikiisa ay maaring magkaroon ng bagong karanasan na magpapabuti sa sarili at sa pamayanan. At ang ikatlo, laging alalahanin na hindi magiging timbang ang lipunan kung tanging namumuno lang ang gumaganap sa tungkulin o tagasunod lamang ang gagawa ng nakaatang, bagkus ito pa ang magiging ugat ng kaguluhan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon lamang tayong mga ilang katanungan. Piliin lamang ang titik ng tamang sagot sa bawat bilang. Para sa unang bilang, ano ang susi sa pagkamit ng epektibong pamunuan? Inuulit ko, ano ang susi sa pagkamit ng epektibong pamumuno? Ang mga pagpipilian sa titik A, sikat sa lipunan. Sa titik B, disiplina sa sarili. Sa titik C, bagong mga kaibigan. At sa titik D, estado ng pamumuhay. Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot para sa tanong na ito ay titik B, disiplina sa sarili. Ikalawang bilang, bakit kailangang nakasusunod sa mga batas o alituntunin ang isang tagasunod? Bakit kailangang nakasusunod sa mga batas o alituntunin ang isang tagasunod? Ang mga pagpipilian sa titik A upang purihin, sa titik B upang maparangalan, sa titik C upang mapansin ng leader, at sa titik D upang makamit ang kabutihang panlahat. Ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot para sa tanong na ito ay titik D, upang makamit ang tinatawag nating kabutihang panlahat. Dako na tayo sa ikatlong bilang. Paano maipakikita ng leader ang pagganap niya ng kanyang tungkulin? Paano maipakikita ng leader ang pagganap niya ng kanyang tungkulin? Sa titik A, madaling mapikon. Sa titik B, mahabang pasensya. Sa titik C, bingi sa hinaing ng kanyang nasasakupan. At sa titik D, gumagawa ng pasyang hindi nakasulat sa konstitusyon. Ano ang inyong sagot?
Kung ang sagot ninyo ay titik B, may mahabang pasensya, magaling mga anak. Dako na tayo sa ika-4 na bilang. Ang mga sumusunod ay gampanin ng isang responsableng tagasunod, maliban sa isa. Ang mga sumusunod ay gampanin ng isang responsableng tagasunod, maliban sa isa. Sa titik A, sarado ang pag-iisip. Sa titik B, may respeto sa sarili at kapwa. Sa titik C, matapat sa salita at gawa. Sa titik D, nagsusumikap para mapaunlad ang kakayahan. Ang tamang sagot para sa tanong na ito ay titik A. Dako na tayo sa ika-5 bilang. Sino-sino ang may tungkuling dapat gampanan sa lipunan? Sino-sino ang may tungkuling dapat gampanan sa lipunan? Ang mga pagpipilian sa titik A, tanging tagasunod lamang. Sa titik B, tanging namumuno lamang. Sa titik C, mga nasasakupan lamang. At sa titik D, namumuno at tagasunod. Ang tamang sagot para sa tanong na ito ay titik D, ang mga namumuno at tagasunod. Hindi maaaring iisa lang, hindi maaaring namumuno lamang o ang tagasunod. Kailangan nilang magkaisang dalawa. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong mga kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Evelyn A. Ramos, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Magandang araw at ingat kayong lahat. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito ay isang korupsyon. Ito ay isang pahirap. Di COVID-19 para kanyak kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kay makaradlok ito nga sa halimbawa sugod ito nga virus nga nakasulod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para bundaga dapat ito nga distruso habang sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, may dakita face shield, nganhin, may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guideline siyahan cleanliness, tapos pinipapalo na mo itong social distancing. So kada kung driver ako, amo, nagkong kami mga barrier para sa motor,
para proteksyon gihapon, dirila para akon pati nga tatakon pamilya. Makatulong nga maiwasan iti COVID-19 iti pamamagitan iti pagsunod ko iti health protocol ken hana nga rumuha DJ balay mi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Learners, and good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, and also live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26, and Converge Cable TV, Channel 100. Broadcasting live here in Herona, Tarlac via remote live broadcast. I am Teacher Bernadette Lakayanga Makadangdang, and I will be your teacher broadcaster for today. A blessed afternoon, TarlakHenyos, especially to all grade 8 learners. It is a great pleasure to see you again. How are you doing today? I hope you are doing well and in good health while learning with us. So join me for another exciting learning adventure in the world of science. Before anything else, I want you to prepare your self-learning modules in Science 8, printed compendium of notes, learning activity sheets, paper, and pen. Also,
I want you to be in a comfortable place, free from distractions, so that you can hear me loud and clear. Lastly, I am inviting you to actively participate in our session today. If you are watching through our FB Live, you can type your answers on the comment section. And for those who are listening to the radio and watching TV, you can write your answers on a piece of paper. If you have any questions or need clarification on our lesson for today, please send me a message at 0906-3821-600. Let me say it again. It's 0906-3821-600. And I will answer all your questions immediately following this session. Before we start with our new lesson for today, let's have a review of our previous lesson discussed to us by Sir Christian Aris Lansangan last week. I've prepared an activity for you to accomplish to see if you really understood our previous lesson. Are you ready? Do you have now with you your paper and pen? Very good. So let's get started. Here is the direction. Choose the letter of the correct answer. Write your answer in a piece of paper. Again, choose the letter of the correct answer. Write your answer in a piece of paper. And for those who are watching our FB Live, you may type your answers in the comment section. Number 1. Which near-Earth objects are found in the Kuiper Belt and Oort cloud? Again, which near-Earth objects are found in the Kuiper Belt and Oort cloud? A. Asteroids. B. Comets. C. Meteors. Or letter D. Meteorites. Again, which near-Earth objects are found in the Kuiper Belt and Oort cloud? A. Asteroids. B. Comets. C. Meteors. Or letter D. Meteorites. Write down your answer. If your answer is letter B, you got it right. Near-Earth objects that can be found in the Kuiper Belt and Oort cloud are comets. Good start, learners. Let's proceed with number 2. What are found in the circular or somewhat like donut-shaped region between Mars and Jupiter? A. Asteroids. B. Comets. C. Meteors. Or letter D. Meteorites. Again, what are found in the circular or somewhat like donut-shaped region between Mars and Jupiter? A. Asteroids. B. Comets. C. Meteors. Or letter D. Meteorites. Write down your answer. And the correct answer is letter A. You are correct. Asteroids are found in the circular or somewhat like donut-shaped region between Mars and Jupiter. And this region is called the asteroid belt. Excellent job, grade 8 learners. Let's move on to the last number. Number 3. What do you call the fragments or debris that resulted from the collision of asteroids or comets? A. Meteors. B. Meteoroids. C. Meteorite. Or letter D. Shooting star. Again, what do you call the fragments or debris that resulted from the collision of asteroids or comets? A. Meteors. B. Meteoroids. C. Meteorite. Or letter D. Shooting star. Write down your answer. And the answer is letter B. Meteoroids are fragments or debris that resulted from the collision of asteroids and comets. Did you get all the correct answers? Excellent. Congratulations. Your performance demonstrates that you really understood our previous lesson. From the previous discussion,
you have learned about comets, meteors, and asteroids. Comets, meteors, and asteroids are near-Earth objects that come in different sizes and compositions. A relatively higher amount of silicate content cause these celestial bodies to reflect light. Comets are cosmic snowballs of frozen gases and rock and gas that orbit the sun, while meteor is a streak of light in the sky caused by a meteoroid crashing through Earth's atmosphere. And for asteroids, these are rocky objects revolving around the sun that are too small to be called planets. I believe you are now ready for our today's lesson. Do not forget these lessons, for we will be needing them as we go through more adventures in this class. At this juncture, let us now begin with our lesson for today. In this session, we will cover the learning competency, which is predict the appearance of comets based on the recorded data and previous appearances. Specifically, at the end of this session, you are expected to A. Describe periodic or short period comets. B. Predict the appearance of comets using historical records. C. Recognize the importance of recording data accurately. Are you familiar with this comet? In fact, it is the most famous comet. Do you now have an idea of what its name is? Yes, this comet is Halley's Comet. Its last appearance based on recorded data was February 1986. Do you think this comet will also appear in the future, or will it not? What other comets have been observed and recorded their appearances? Let's find out the answers to these questions as we move on to our discussion. Comets are relatively small icy or rocky celestial bodies that orbit around the sun. As they approach the sun's powerful energy hits these rocky ice balls, causing the release of dust and gas and the formation of a comet's tail that can be seen with the naked eye or captured in astrophotos. There are comets that appear regularly. These are periodic comets. Periodic comets or short period comets are comets with orbital periods of less than 200 years or that have been observed during more than a single perihelion passage. Their appearances can be predicted from historical records. Nowadays, short period comets are generally divided into Jupiter family comets and Halley-type comets. Jupiter family comets are short period comets that complete an orbit of the sun in less than 20 years. Their orbits are mainly influenced by the gravitational pull of gas giant Jupiter. Jupiter family comets are thought to orbit in the Kuiper belt, while Halley-type comets have orbital periods of between 20 and 200 years, and they are thought to originate farther out in the Oort cloud. Let us now familiarize ourselves with some of the periodic comets. The most famous periodic comet is Halley's Comet. Halley's Comet appears every 75 to 76 years. Its most recent appearance was in February 1986, and its next appearance would be in mid-2061. Take note that the next appearance of a comet can be calculated by adding the year of its most recent appearance and its orbital period. Next, we have Comet Encke, another periodic comet, and was the first periodic comet observed after Halley's Comet.
Comet Enki is known for its short orbital period of 3.3 years. Its first appearance was in 1786 and its last appearance was in June 2020. It would expect to appear again in October 2023. Another periodic comet is Comet Hale-Bopp. It was once hailed as the Great Comet of 1997 as it was observed from a record of 18 months on its last appearance. It was observed by Alan Hale and Thomas Bob in 1995, and it is expected again to appear after 4,385 years. Comet Swift-Tuttle is also a periodic comet with a 133-year orbital period around the Sun. Its last appearance was in 1992, and it is expected to appear again in 2125. Were you amazed by the periodic comets shown? It's indeed fascinating to learn more about these comets. Now, it's your turn to do an activity. Let's see if you can predict the next appearance of some periodic comets. You will complete the table by predicting the next appearance of the given comets based on historical data. The table is divided into 3 columns. The names of the comets are listed in the first column. We have Comet Tempel 1, Comet Tempel Tuttle, and Comet Holmes. The comet's historical records are listed in the second column. It includes the date of their last appearance together with their orbital period. And in the third column, which is intended for your answer, that is your prediction for the next appearance of the given comets. I will give you 15 seconds to do this activity. Are you ready, young astronomers? Sounds great. Your time starts now. Okay, young astronomers, time is up. Let's now check your work. I hope you have correctly predicted the next appearance of these 3 comets. Here you go. Number 1, we have Comet Tempel 1. And based on recorded data, its last or previous appearance was in 2016 and it has an orbital period of 5.5 years. Thus, it is expected to appear again this year and it will be in March 2022. Did you get it right? Excellent. For number 2, we have Comet Tempel Tuttle. Its last appearance was in the year 1998 and it completes its orbit around the Sun in every 33 years. So, based on the historical record, Comet Tempel Tuttle would appear in 2031. Did you get it correctly? Very good. Lastly, we have Comet Holmes. Its previous or last appearance was in February 2021 and its orbital period is 7 years. Therefore, Comet Holmes is expected to appear again in the year 2028. Did you get all the correct answers? Great job, grade 8 learners. I believe you can now forecast the reappearance of comets based on their historical records. Did you notice how important it is to keep an accurate record of events and other vital data? In today's lesson, we learned that accurate historical records of comets, such as the dates of their previous appearances, are very important for predicting their reappearance in the future. Accurate data recording and keeping
is significant not only in science, but also in other disciplines and even in our daily lives. This data will be used as the foundation for analysis. Now, let us wrap up our today's lesson and always remember the following important concepts. Periodic comets or short period comets are comets with orbital periods of less than 200 years or that have been observed during more than a single perihelion passage. Thus, they can be observed regularly. Their appearances can be predicted from historical records. Periodic comets are generally divided into Jupiter family comets and Halley-type comets. Here are some of the popular periodic comets with the expected date of their reappearance. First in the list is the Halley's Comet. Its next appearance is in 2061. Next is Comet Encke. Its next appearance is in October 2023. Another is Comet Hale-Bopp. Its next appearance is after 4,385 years. Also, we have Comet Tempel-1. Its next appearance is this year, 2022. Next is Comet Holmes. Its next appearance is in 2028. And lastly, Comet Tempel-Tuttle. Its next appearance is in 2031. Thank you for taking the time to listen in our discussion. Grade 8 learners. Our 25 minutes is about to end. Now, let me check if you understand our discussion today. I've prepared a 5-item quiz for you. Are you ready? Let's start. Identify the given statements whether true or false. Write true if the statement is correct and false if it is incorrect. Again, identify the given statements whether true or false. Write true if the statement is correct and false if it is incorrect. Number 1. Periodic comets are also known as short period comets. Again, periodic comets are also known as short period comets. Is it true or false? Write down your answer. And the answer is true. Periodic comets are also known as short period comets. Moving to number 2. Periodic comets are comets with orbital periods of more than 200 years. Again, periodic comets are comets with orbital periods of more than 200 years. Is it true or false? Write down your answer. If your answer is false, you got it right. Periodic comets have orbital periods of less than 200 years. Let's proceed to number 3. The most famous periodic comet is Hale-Bopp, and it is expected to appear again in 2061. Again, the most famous periodic comet is Hale-Bopp, and it is expected to appear again in 2061. Is it true or false? Write down your answer. And the answer for number 3 is false. Great job! The most famous periodic comet, and it is expected to appear again in 2061, is the Halley's Comet. Moving to the next number. Number 4. Comet Encke is known for its short orbital period of 3.3 years.
Again, for its short orbital period of 3.3 years. Is it true or false? Write down your answer. If you answered true, then you are correct. Moving to the last number, number 5. Jupiter family comets are short period comets that complete an orbit of the Sun in less than 20 years. Again, Jupiter family comets are short period comets that complete an orbit of the Sun in less than 20 years. Is it true or false? Write down your answer. And the answer for number 5 is true. Excellent. Did you get all the correct answers? Great job, my dear grade 8 learners. Now, kindly write your assignment in preparation for our next discussion on Wednesday. Give 4 descriptions of meteor showers. Present your answer in a concept map as shown below. Again, give 4 descriptions of meteor showers. Present your answer in a concept map as shown below. That was a great learning experience with you, my dear grade 8 learners. I do hope that you learned and enjoyed our lesson for today. Please always tune in to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, for your daily dose of school-home learning integration in the new normal education. Also, like, follow, and share the official Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. Thank you for listening. Once again, I am Teacher Bernadette Lakayanga Makadangdang, your science anchor teacher for today. I am leaving you this quotation by Brian Herbert. The capacity to learn is a gift. The ability to learn is a skill. The willingness to learn is a choice. Goodbye, everyone. We'll see you on Wednesday for our next session. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. This is my story.
How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. Before we start today's lesson, make sure that you are on a comfortable place and free from noise so that you can hear me loud and clear. I am Sir Joshua Evaristo from Capas National High School, your teacher broadcaster for mathematics, grade 8. Ready your self-learning modules, pen and paper with you, and let's have a wonderful day of writing proof, both direct and indirect. At the end of this lesson, you are expected to define proof, postulate, theorems, direct proof, and indirect proof. Determine the properties of equality and congruence that can be used as a basis for reasoning. And write proof, both direct and indirect. To start our discussion, let's define the following words: proof, postulate, theorem, direct proof, and indirect proof. Are you ready? Okay then, let's begin. Number 1, proof. A proof is a logical argument in which each statement is supported or justified by a given information, definition, axioms, postulates, theorems, and previously proven statements. Number 2, postulate. A postulate is a statement that is accepted without proof. Number 3, theorem. A theorem is a statement accepted after it is proven deductively. Number 4, direct proof. Direct proof is a way of showing the truth or falsehood of a given statement by a straightforward combination of established facts, usually axioms and theorems. Number 5, indirect proof. Indirect proof is a method of reasoning usually written in paragraph form. The opposite is assumed true until the assumption leads to contradiction. After we define the given words, I'm now going to explain the different properties of equality and congruence which are used as basis for reasoning in writing proof. Are you ready? That is great. Let's start with the different properties of equality. Number 1, addition property of equality, or the APE. The APE states that
For real numbers A, B, C, and D, if A is equal to B and C is equal to D, then A plus C is equal to B plus D. Number 2, subtraction property of equality, or the SPE. The SPE states that if A is equal to B and C is equal to D, then A minus C is equal to B minus D. Number 3, multiplication property of equality, or the MPE. The MPE states that if A is equal to B, and then AC is equal to BC. Number 4, division property of equality, or the DPE. The DPE states that if A is equal to B and C is not equal to 0, then A over C is equal to B over C. Number 5, substitution property of equality, which tells us if A is equal to B, then A may be replaced with B at any time. Number 6, distributive property, which states that A quantity B plus C is equal to AB plus AC. Number 7, reflexive property. Reflexive property means that A is equal to A, or anything is equal to itself. Number 8, symmetric property. Symmetric property states that if A is equal to B, then B is equal to A. Number 9, transitive property. This property of equality states that if A is equal to B and B is equal to C, then A is equal to C. Aside from the different properties of equality, we also have the 3 properties of congruence. These are the reflexive property, symmetric property, and transitive property. For you to understand more about this, let me give you some examples. For reflexive property, we have segment AB is congruent to segment AB, or angle A is congruent to angle A, which means an angle or segment is congruent to itself. Number 2, symmetric property. Example of this is if angle A is congruent to angle B, then angle B is congruent to angle A. Number 3, transitive property. Example of this is if angle A is congruent to angle B and angle B is congruent to angle C, then angle A is congruent to angle C. Now that you understand the different properties of equality and congruence, it is time for a simple activity. For the instruction, justify each statement by giving the property of equality or congruence used. You have 5 seconds to answer each item. Are you ready? Great. Let's start with item number 1. If Tx is equal to Bk, then Bk is equal to Tx. Your 5 seconds starts now. The answer is symmetric property of congruence. Number 2, 8 quantity m plus n is equal to 8m
plus 8n. 5 seconds starts now. You are correct. Distributive property was used in the given statement. Item number 3. If CT is equal to 12 and PR plus CT is equal to 20, then PR plus 12 is equal to 20. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is substitution property of equality. Item number 4. The measure of angle HIT is congruent to the measurement of angle HIT. That's right. This is an example of reflexive property of congruence. For the last item, if angle ILY is congruent to angle IMY, then angle IMY is congruent to angle ILY. Correct. That is an example of symmetric property of congruence. How many correct answers did you get? Did you get them all correctly? Congratulations! Now that you have mastered the different properties of equality and congruence, join me as we discover the different ways to write proofs. For today's session, I'm going to show you how we write proof in paragraph form, 2-column form, and flowchart form. Let's start with paragraph form. The paragraph form is one way of proof where you write a paragraph to explain why a conjecture for a given situation is true. Given for example, angle LOE and angle EOV are complementary. Prove that segment LO is perpendicular to segment OV using paragraph form. To prove this in a paragraph form, we say that since angle LOE and angle EOV are complementary, then the measure of angle LOE plus the measure of angle EOV is equal to 90 degrees, by definition of complementary angles. Thus, the measure of angle LOE plus the measure of angle EOV is equal to the measurement of angle LOV by angle addition postulate. And the measure of angle LOV is equal to 90 degrees by transitive property. So, angle LOV is a right angle by definition of right angle. Therefore, segment LO is perpendicular to segment OV by definition of perpendicularity. After using paragraph form, let's now prove a given theorem using 2-column form. To do that, I want you to draw a table with 2 columns. In the first column, we're going to write the statement there and then the reason in the second column. I'm going to give you 10 seconds to do that. Are you done? Okay then. Let's now prove the measure of angle 1 is equal to the measurement of angle 3, given that the measurement of angle SEP is equal to the measurement of angle TER using 2-column form. For the first statement, the measurement of angle SEP is equal to the measurement of angle TER. The reason is given. Second statement, the measurement of angle SEP is equal to the measurement
of angle 1 plus measurement of angle 2. And the reason is angle addition postulate. Next statement, the measurement of angle TER is equal to the measurement of angle 2 plus the measurement of angle 3. The reason is also angle addition postulate. Next statement is the measurement of angle 1 plus the measurement of angle 2 is equal to the measurement of angle 2 plus measurement of angle 3. The reason is substitution property. For the fifth statement, we have the measurement of angle 2 is equal to the measurement of angle 2 and the reason is reflexive property. Lastly, we can say that the measurement of angle 1 is equal to the measurement of angle 3 and our reason is subtraction property. And we are done. Congratulations! You already know how to write proof using two-column form. Now that we're done proving using two-column form, we can now proceed with our last topic for today. That is proving using flowchart form. The flowchart form is another way of writing a proof where series of statements are organized in a logical order using boxes and arrows. Each statement, together with its justification, is written in a box. Arrows are used to show how each statement leads to another. For example, we have two triangles, the triangle RAC and triangle REC. Also, given that segment RA is congruent to segment RE and segment CE is congruent to segment CA, let's prove angle E is congruent to angle A. I want you to bring out your notebook or paper and help me prove using flowchart form. Are you ready? Great! Listen carefully and follow my instruction. First, draw a box and write the first given statement together the reason inside the box. The statement is segment RA is congruent to segment RE and it is given. Second, draw another box and write the second statement including the reason. The second statement is segment CE is congruent to segment CA. And the reason for this is given. By looking at the given figure, we can conclude that segment RC is congruent to segment RC. And the reason is reflexive property of congruence. Next, draw a box containing the statement segment RC is congruent to segment RC with the reason as reflexive property of congruence. Looking at the three statements, we can observe that all the sides in the given triangles are congruent. That is why for the next step, you need to draw an arrow in each box pointing to a new box. Inside this box, you will write what you have observed. That is, triangle RAC is congruent to triangle REC with the reason SSS congruence postulate. For this given statement, we can finally say that angle E is congruent to angle A because corresponding angles of congruent triangles are congruent. So, for the last step, draw an arrow from the fourth box to another box. Inside this box, write what you have observed, and that is angle E is congruent to angle A. And the reason is that corresponding angles of congruent triangles are congruent.
It's time for a simple activity. Let's prove directly the statement if 2 quantity 3x plus 4 is equal to 56, then x is equal to 8 using two-column form. Are you ready? Let's try it. In the statement provided, we learned that the if clause is our P and the then clause is our Q. To prove this directly, we will assume that the statement P is true and use what we know about P to deduce that another Q is true. That is to show if P, then Q is true. For item number 1, if 2 quantity 3x plus 4 is equal to 56, then x is equal to 8. Our given is 2 quantity 3x plus 4 is equal to 56, and we will prove x is equal to 8. To do this using two-column form, we're going to draw a table with 2 columns. In the first column, we're going to write the statement there and then the reason in the second column. I'm going to give you 10 seconds to do that. We are now ready to write proof directly. For the first statement, we have 2 quantity 3x plus 4 is equal to 56. And the reason is given. Next step is we're going to distribute 2 to 3x and 4. So the next statement is 2 times 36, 2 times 3x plus 2 times 4 is equal to 56. And the reason is distributive property of equality. Next statement is 6x plus 8 is equal to 56. Since 2 times 3x is equal to 6x and 2 times 4 is equal to 8, then the reason is simplification. The next step is we are going to subtract 8 on both sides of the equation. So we have 6x plus 8 minus 8 is equal to 56 minus 8. And the reason is subtraction property of equality. By simplifying the statement, we have 6x is equal to 48. And the reason is simplification. The next statement is 6x divided by 6 is equal to 48 divided by 6. And the reason is division property of equality. Lastly, by simplifying, we have x is equal to 8. And the reason is simplification. Congratulations! We already proved the statement if 2 times 3x plus 4 is equal to 56, then x is equal to 8 is true. Item number 2. We're going to prove indirectly the statement if x is equal to 2, then 3x minus 4 is not equal to 8 using two-column form. To prove this indirectly, we will identify the statement we want to prove, assume temporarily that this statement is false by assuming that its opposite is true. Step number 2 is to reason logically until you reach a contradiction. Last step is to point out that the desired conclusion must be true because the contradiction proves the temporarily assumption false. For item number 2, we're going to prove
3x minus 4 is not equal to 8 given x is equal to 2. To start, we're going to write the opposite of the statement we are proving, and that is 3x minus 4 is equal to 8. And the reason is negation or indirect proof assumption. Next statement, we have 3x minus 4 plus 4 is equal to 8 plus 4. And the reason is addition property of equality. Next, we have 3x is equal to 12, and the reason is simplification. 1/3 times 3x is equal to 1/3 times 12 is the next statement because we multiply 1/3 on both sides of the equation, and the reason is multiplication property of equality. Lastly, we have x is equal to 4 by simplification. But x is equal to 4 contradicts the given statement that x is equal to 2. Since our assumption is false, therefore, 3x minus 4 is not equal to 8 is true. I hope you learned a lot today. Always remember, MATH, mistakes, allows thinking to happen. I am Sir Joshua Evaristo, your Mathematics 8 anchor teacher for today. Until next time, nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag rin kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing, at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live
ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, Mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. Sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Sumasa inyo ang Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na mapapanood mula sa RTV Tarlac Channel 26, Converged Cable Channel 100, Facebook page, YouTube channel at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ginoong Orlando Santos Alejo Jr., ang inyong teacher broadcaster para sa Pilipino sa ikawalong baitang na sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Tarlac. Ang ating paksang aralin ngayong araw ay alinsunod pa rin sa Most Essential Learning Competency na nabibigyang interpretasyon ang tulang napakinggan. Tiyak ko na handa na ang lahat para sa ating bagong akdang pampanitikan na talaga namang kagigiliwan at kapupulutan ng aral ng lahat. Makinig upang matuto, tumutok upang maunawaan at mag-isip upang makapagbigay ng kuro-kuro. Ngunit, bago tayo magsimula sa ating aralin, kung kayo'y may mga katanungan, ay maaari ninyong isend ang mga ito sa numerong 0939-832-2379. Ulitin ko, 0939-832-2379. At ating sisikaping sagutan bago matapos ang talakayan. Kung sakaling hindi masagot ay huwag kang malungkot dahil sasagutin ko naman ito offline. Handa na ba kayong matutong muli ngayong araw, mga kapantas? Magaling! Kung gayon ay pumwesto na sa pinaka-komportableng upuan at ihanda ang inyong sarili at kagamitan tulad ng papel, ballpen at learning materials. Bago tayo dumako sa ating makabuluhang talakayan sa araw na ito, atin munang balikan ang naging talakayan noong isang araw tungkol sa maikling kwento. Mga kapantas, maaari mo bang ibigay ang kahulugan ng maikling kwento? Tama ang iyong kasagutan. Ayon nga kay Genoveva Edrosa Matute, isang bantog na kwentistang Pilipino, ang maikling kwento ay isang maikling kathang pampanitikan na nagsasalaysay ng pang-araw-araw na buhay ng may isa o ilang tauhan. May isang pangyayari at
may isang kakintalan. Palakpakan mo ang iyong sarili dahil patuloy ka pa ring nakikinig sa ating talakayan sa araw na ito. Ngayon, natitiyak kong handa ka na para sa ating bagong aralin. Bilang panimula, atin munang sasagutan ang unang gawain. Para sa panuto, piliin ang letra na kasing kahulugan ng mga salita sa mga pagpipilian. Muli, piliin ang letra na kasing kahulugan ng mga salita sa mga pagpipilian. Para sa unang bilang, pagsisisi at pagbabalik loob sa Diyos ang tanging niyang layunin. A. Basa ang papel. B. Pulbusin ang dibdib. C. Pagbabalik luhod. D. Heaven. Pagsisisi at pagbabalik loob sa Diyos ang tanging niyang layunin. A. Basa ang papel. B. Pulbusin ang dibdib. C. Pagbabalik luhod. Or D. Heaven. Ikalawang bilang. Kapag sira ang reputasyon ng isang tao, ay wala nang magtitiwala sa kanya. A. Basa ang papel. B. Pulbusin ang dibdib. C. Pagbabalik luhod. D. Heaven. Kapag sira ang reputasyon ng isang tao, ay wala nang magtitiwala sa kanya. A. Basa ang papel. B. Pulbusin ang dibdib. C. Pagbabalik luhod. O D. Heaven. At para sa ikatlong bilang, huwag mo na siyang bugbugin o saktang mabuti para lamang magbago. Kausapin mo muna. A. Basa ang papel. B. Pulbusin ang dibdib. C. Pagbabalik luhod. Or D. Heaven. Huwag mo na siyang bugbugin o saktang mabuti para lamang magbago. Kausapin mo muna. A. Basa ang papel. B. Pulbusin ang dibdib. C. Pagbabalik loob. Or D. Heaven. Ayan mga kapantas, ngayon naman, tignan natin kung wasto ang inyong naging kasagutan. Para sa unang bilang, kung ang iyong sagot ay letrang C, pagbabalik luhod, mahusay kapantas. Tama ang iyong sagot. Sa ikalawang bilang naman, kung ang iyong sagot ay letrang A, basa ang papel, muli, tama ang iyong kasagutan. Napakahusay. At panghuli, para sa ikatlong bilang, kung ang iyong sagot ay letrang B, pulbusin ang dibdib, binabati kita kapantas. Ikaw ay nakakuha ng tamang sagot. Ayan, tila handa ka na sa ating panibagong aralin ngayong araw, kapantas. Para sa araw na ito, isang napakagandang aktang pampanitikan ang ating tatalakayin. Handa na ba kayo mga kapantas? Mahusay. Sa puntong ito, hinihikayat ko kayong makinig ng mabuti sa ating kwento. Halina't pakinggan ang ilang bahagi ng malayang tulang sandalangin mula sa panulat ni Ginoong Joey A. Arrogante. Muli, ang akdang ating tatalakayin sa araw na ito ay ang tulang sandalangin akda ni Joey A. Arrogante. Makinig ng mabuti mga kapantas. Sandalangin ni Joey A. Arrogante. Heaven, mulang ikosa mo ako. Sa pagkaklase ba? Pero nang mag-disappear ka, nagkawatak-watak lahat. Kasalanan ko. Sinira ng pagwawala ko ang pagtitiwala mo.
pati ng barkada, kaya sising alipin ako. Ang laki ng naging kapalit sa binaliwala kong pakikisama mo. Nasuga pa lalo ang buhay ko, nasira pati ulo ko. Nasira pati ulo ko. Sa kamalasan, sa problema, naging demonyo ako. Kaaway lahat ng bahay, ng gobyerno, ng simbahan. Ayoko na. Hindi na kaya ng aking konsensya. Ang hirap palang wala ka. Sorry, Among. Patawad. O mga kapantas, ano sa tingin ninyo ang nais ipahiwatig ng mga binasang taludtod ng tulang sandalangin? Mahusay, mga kapantas. Masasalamin dito na ang nagsasalita sa tula ay labis ang pagsisisi sa nagawang pagkakamali. Kaya naman hindi na daw kaya ng kanyang konsensya at siya'y humihingi ng kapatawaran kay Among. Ang tanong mga kapantas, sino kaya sa tingin ninyo ang tinatawag na Among ng nagsasalita sa tula? Napakahusay, mga kapantas. Ito'y walang iba kundi ang ating poong may kapal, ang ating Diyos. Ngayon ay ipagpatuloy natin ang pagbabasa sa tula, mga kapantas. Alam kong di mapipiyansahan ang mga atraso ko. Alam kong walang duda matutukso pa ako. Dahil di mabunot-bunot ang mga damo na tumubo at sumakal sa kalooban ko, sa mundo ko, na nagpapadilim sa tinatakbuhan ko. Kaya nagbabalik luhod ako sa iyo, kahit basag na ang pula ko, kahit basa na ang papel ko. Isang pakiusap, pakinggan mo sana. Pabawiin mo naman ako. Minsan, tsansa na lang ba? Mga kapantas, sa puntong ito ay masasalamin natin na ang nagsasalita ay may kababaang loob. Aminado siya na maaaring pa rin matukso sa dilim ng kanyang nakaraan. Ngunit siya ay nakikiusap sa Panginoon na siya ay pakinggan at pabawiin kahit isang beses na lamang. Ipagpatuloy natin ang pagbabasa sa tula, mga kapantas. Ito na lang. Kailangan ko kasi. At wala na akong matatakbuhang iba na makikinig, na makakaintindi. Ikaw lamang. Sige na naman. Pagbigyan mo na ako. Para naman mahulog-hulugan ko ang mga atraso ko sa iyo at sa kanilang lahat. Kung gusto mo, para mabawasan ang galit mo, pulbusin mo ang dibdib ko nang maisuka na rin ang lason sa katawan kong ito. Maawa ka na, Manong. Tulungan mo ako. Pagalingin mo ako. Baguhin mo ako. Ang toyot talangka sa ulo ko, pakialis mo. Kahit papaano, makalakad lang uli ako ng diretso. Maawa ka na, Mano. Tanggapin muli ako. Kahit di nakakosa, maski kakilala na lang basta. Sige na naman. Ibigay mo sa akin ang address mo at hahanapin ko ang bahay mo. At oras na makita ko, ipinapangako ko sa iyo,
sasambahin ang ngalan mo, susundin ang loob mo dito sa lupa para patawad, Diyos ko. At diyan nagtatapos tulang akda ni Joey A. Arrogante na kung saan nakita natin kung paano na lamang magmakaawa ang nagsasalita upang maipakita lamang ang kanyang tapat at wagas na pagsisisi sa mga kamaliang kanyang nagawa. Ayon pa sa kanya, na handa siyang tanggapin kahit tratuhin na lamang siyang kakilala at hindi bilang kakosa o yung matalik na kaibigan. Matanggap lamang muli ang pag-ibig at pagpapatawad ni Amo. Mga kapantas, minsan sa ating buhay, tayo ay nagkakamali o naliligaw ng landas, hindi ba? Ngunit huwag dapat mawalan ng pag-asa. Ika nga nila, hanggat may buhay, may pag-asa. Kaya't hanggat ikaw ay may buhay at humihinga, may pagkakataon pa para humingi ng tawad at magbalik loob kay Among o sa Diyos. Katulad ng ginawa ng nagsasalita sa tulang tinalakay. Masasabi natin kung minsan ay nasa huli ang pagsisisi. Ngunit, pakatandaan mga kapantas, hindi binibilang ng Diyos kung ilang beses ka nagkamali. Ulitin ko, hindi binibilang ng Diyos kung ilang beses ka nagkamali. Ang mahalaga ay kung ilang beses ka lumapit sa Kanya upang ituwid ang mga pagkakamaling iyong nagawa. Mga kapantas, ang tulang ating natunghayan ay nagpapaalala na sadyang napakahalaga na tayo ay matutong kumilala sa ating mga pagkakamali at matutong huminging ng kapatawaran sa Diyos at maging sa tao na saktan o nagawan ng kasalanan. Ngayon ay natitiyak ko na may bagong kaalaman na naman kayong natutuhan mula sa ating aralin na tulang Sandalangin ni Joey A. Arrogante. Umpisa na natin ang maikling pagsusulit ukol dito. Magkakaroon tayo ng pagsubok upang matiyak na kayo ay nakinig sa ating talakayan. Bibigyan ko kayo ng 3 segundo bawat bilang para isulat ang inyong mga sagot. Para sa panuto, sagutin lamang ang mga sumusunod na mga tanong, isulat ang inyong mga kasagutan sa inyong mga kwaderno. Handa na ba kayo? Simulan na natin, mga kapantas. Para sa unang bilang, sino ang kausap ng nagsasalita sa tula? Muli, para sa unang bilang, sino ang kausap ng nagsasalita sa tula? Isulat ang inyong sagot, mga kapantas. Okay, para sa ikalawang bilang naman, ano ang masidhi niyang dalangin? Uulitin ko, para sa ikalawang bilang, ano ang masidhi niyang dalangin? Isulat ang inyong sagot, mga kapantas. Ikatlong bilang, bakit siya nananalangin ng ganito? Ulitin ko, para sa ikatlong bilang, bakit siya nananalangin ng ganito?
Isulat ang inyong sagot, mga kapantas. Mahusay. Ngayon naman, ika-4 na bilang, paano niya nais gawin ang pagbabago? Muli para sa ika-4 na bilang, paano niya nais gawin ang pagbabago? Isulat ang inyong sagot, mga kapantas. Ayan. At sa huling bilang, bakit sandalangin ang pamagat ng tula? O bilis, isulat ang inyong sagot, mga kapantas. Mahusay, alamin kung nasagutan na ninyo, alam ko namang nasagutan na ninyo ang pagsasanay, mga kapantas. Madali lamang ito. Ngayong alamin na natin kung naging tama ba ang inyong mga kasagutan. Tumako tayo sa unang bilang. Kung ang sagot mo ay kinakausap ng nagsasalita sa tula ay ang Panginoong Diyos, mahusay, mga kapantas, tama ang iyong sagot. Among kung ito ay kanyang tawagin, hindi ba, mga kapantas? Sa ikalawang bilang naman, kung ang iyong sagot ay ang masidhi niyang dalangin na sana ay tanggapin siyang muli at naway baguhin siya sa kasalukuyang kalagayan. Mahusay, kapantas, tama ang iyong sagot. Sa ikatlong bilang naman, ay nananalangin siya ng ganito dahil siya ay lubos na nagsisisi sa kanyang nagawang pagkakamali. Ayan, mahusay, kapantas. Sa ika-4 na bilang, kung ang iyong sagot ay kahalintulad ng nais niyang gawin ang pagbabago sa pamamagitan ng paghahanap sa address ng Panginoon o kung saan man siya makakahanap ng pagbabago upang makapagbalik loob at masamba ang ngalan ng Panginoon. Mahusay, mga kapantas. At sa panglima at panghuling bilang, kung ang inyong kasagutan ay sandalangin, ang pamagat ng tula, sapagkat maraming nais na sabihin at ipakiusap ang nagsulat ng tula sa Diyos. Magaling, mga kapantas, tama ang inyong kasagutan. Sino sa inyo ang nakakuha ng 5 tamang sagot? Pinabati ko kayo, mga kapantas. Alam kong nakikinig kayo ng mabuti sa ating paksang tinalakay ngayong hapon. Ngayon naman, mga kapantas, nais kong pagnilayin ninyo ang 2 kasabihan na ito. Ang unang kasabihan ay, ang tunay na sikreto ng tagumpay ay pagsisikap at patuloy na pagbangon sa bawat pagkakamali. Ulitin ko, ang tunay na sikreto ng tagumpay ay pagsisikap at patuloy na pagbangon sa bawat pagkakamali. At ang ikalawa naman ay nakakamit ng tao ang awa at pagpaparaya ng Diyos sa pamamagitan ng tapat na pagsisisi. Ulitin ko, nakakamit ng tao ang awa at pagpaparaya ng Diyos sa pamamagitan ng tapat na pagsisisi. Mga kapantas, minsan sa ating buhay, tayo ay nagkakamali o naliligaw ng landas. Ngunit lagi nating tatandaan, may pagkakataon tayo na humingi ng tawad at magbalik loob sa Diyos. Sa bawat pagsubok na dumarating, may nakalaang tagumpay. Tinuturuan lamang tayo nitong maging matatag sa buhay. Basta huwag ka lamang makakalimot na tumawag at humingi ng gabay sa ating Panginoong Diyos. Mga kapantas,
Abangan natin sa mga susunod na talakayan ang isa na namang halimbawa ng makabuluhang kwento na tiyak kong kapupulutan ninyo ng aral. Para sa inyong takdang aralin, mangalap ng sipi ng Tulang Guryon na akda ni Ildefonso Santos. Ulitin ko, para sa inyong takdang aralin, mangalap ng sipi ng Tulang Guryon na akda ni Ildefonso Santos. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Kung meron kayong katanungan o nais na linawin sa ating paksang tinalakay, isend lamang ito sa aking messenger at ito ay aking tutugunan. Mga kapantas, laging abangan ang Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100 at sa DCTC 828 Radyo Pilipino. Ito ang inyong paaralang panghimpapawid, Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ako si Ginoong Orlando Santos Alejo Jr., kasama si Kinang Edlin Biatingco Pineda mula sa Tarlac National High School sa pagsusulat ng script. Ako ang inyong guro sa Pilipino, Baitang 8. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa ang hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa maganda nating kinabukasan. Mga kapantas, hanggang sa muli. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3.
hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26. Simulcast over DZDZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converts Cable Channel 100 at sabayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikasyam na baitang, Ginang Belen Maristela Sanggalang, sumasayang papawid mula sa bayan ng Bamban, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakalalahok sa isang proyekto o gawain sa barangay o mga sektor na may particular na pangangailangan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago nating simulan ang ating aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang paksa. Napag-aralan natin ang tungkol sa halaga ng pakikilahok
at volunteerismo sa pag-unlad ng lipunan at mamamayan. Magbibigay ako ng ilang katanungan upang malaman ko kung inyo pang natatandaan ang ating aralin. Maaari kayong sumagot sa pamamagitan ng pag-type sa comment sa ating FB Live upang aking mabasa ang inyong mga kasagutan. Unang katanungan. Ito ay kasabihan na nagsasabi na ang tao ay hindi kayang mabuhay ng mag-isa. Kailangan niya ang tulong ng kanyang kapwa-tao upang mapanatili ang kanyang buhay dito sa mundo. Ayan, nakikita ko ang inyong mga sagot, mga anak. Ang sagot ni Cielo mula sa Tarlac National High School Annex ay no man is an island. Mahusay! Tama! Binibigyang diin ng kasabihang ito na kinakailangan nating makisama at makihalubilo sa ating kapwa sapagkat walang sino man sa atin ang mabubuhay ng nag-iisa. Kailangan natin ang tulong mula sa ating kapwa. Ngayon, isa pang katanungan ang aking ibibigay. O maghanda na mga anak sa pagtugon. Sino ang nagsabing ang lipunan ang nagbisaysay o halaga sa buhay ng tao? Wow! Ang galing! Ang daming sumasagot mula sa ating FB Live. Tama ang inyong mga sagot. Si Dr. Manuel D. Jr. na sagot ito ni Christine Manalang mula sa Capas National High School. Very good, Christine. Si Dr. Manuel D. Jr. ang nagsabing ang lipunan ang nagbibigay saysay o kahalagahan sa buhay ng tao. Subalit, ito ay mangyayari lamang kung ang tao ay nagbabahagi ng kanyang sarili para sa kanyang kapwa-tao at nagbabahagi o nakikibahagi sa lipunan na kanyang kinabibilangan. Naniniwala ako na inyo pang natatandaan ang mahalagang puntong ating tinalakay sa ating nakaraang paksa. Ngayon ay sigurado ako na kayo ay handa na sa ating panibagong aralin. Tara, simulan na natin. Tunay nga na ang kahalagahan ng pakikilahok at volunteerismo sa pagtataguyod ng dignidad ng tao at kabutiang panlahat sa lipunan ang nagbibigay kabuluhan at saysay sa buhay ng isang tao. Sa huling bahagi ng ating pag-aaral tungkol sa pakikilahok at volunteerismo, ating tatalakayin kung paano ang isang kabataang tulad mo anak ay makikibahagi sa kilahok at volunteerismo. Naranasan mo na bang makilahok at mag-volunteer? Marami na ang nagdaang kalamidad, krisis at pagsubok na ating naranasan sa bansa natin. Maaaring ang mga ito ay napapanood sa telebisyon, nababasa sa pahayagan o naririnig sa radyo. At sa tuwing dumarating ang ganitong mga pagsubok sa ating bansa, marahil ay nasasabi mo sa iyong sarili ang mga katagang nakakaawa naman sila. Papaano na kaya sila? Sana naman ay mayroong tumulong sa kanila. Ang mga ganitong kataga ang madalas na sambitin ng karamihang kabataang katulad mo anak.
O ang iba marahil nakakalungkot mang isipin, wala man silang pakialam ukol dito. Nakalulungkot, hindi ba? Hindi maiibsan ang kalungkutan at paghihirap ng mga taong naging biktima nito kung walang tutulong o dadamay sa kanila. May iba pa nga na nagsasabi, ano ang magagawa ko? Malayo ako sa kanila. O di kaya'y, ang bata ko pa, wala akong magagawa. Ngunit, huwag sanang maging ganito ang iyong kaisipan, sapagkat bilang kabataan, malaki ang iyong magagawa. Dahil ikaw, anak, ay bahagi ng ating lipunan. Hindi ba't sa ating mga nakaraang talakayan ay nakita natin ang kahalagahan ng pagkikilahok at volunteerismo sa tao at sa lipunan. Ang kabutihang na idudulot ng pagkikilahok at volunteerismo at ang mga benepisyo nito sa iyo, sa iyong kapwa at sa kapaligirang iyong ginagalawan. Mula sa pagkikilahok, nauhubog ng tao na mapukaw ang kanyang damdamin at na siya ay kasangkot at kabahagi ng kanyang lipunan sa pagpapalaganap ng pangkalahatang kabutihan. Ito ay may papakita sa pamamagitan ng mga sumusunod. Una, paggalang sa makatarungang batas at pagsisikap na maging masigasig sa tungkulin tulad ng pagtataguyod ng maayos na pamilya at pagiging tapat sa gawain. Subalit sa ating pagkikilahok at pagboboluntaryo, hindi natin dapat maging hangarin ang pansariling interes. Nangyayari ito kapag una, naglilingkod o tumutulong sapagkat mayroon lamang kailangan o mayroon lamang hinihintay na kapalit, at ang pangalawa, ang ipinapakitang pagtulong o pagboboluntaryo ay ginagawa lamang pampalipas ng oras. Sa mga ganitong gawi ng ilang tao, nawawala ang tunay na diwa ng pagkikilahok at napapaalitan ito ng pansariling kapakinabangan lamang. Sa mga nagdaad sa ating bansa, tulad ng malakas na bagyo na puminsala ng maraming ari-arian at kumitil ng maraming buhay, makikita ang kabayanihan ng ilang kababayan nating Pilipino na kung saan sila ay nag-aalay ng kanilang panahon, sarili at yaman para sa iba. Nakatutuwa mga anak sapagkat sa mga ganitong pagkakataon ay makikita ang pagkilos ng mga kabataan upang sa iba. Bilang isang kabataan, walang malaki o maliit na gawa ng pagkikilahok at volunteerismo. Kung ang pagtulong ay bukal sa ating mga puso. Narito ang mga kadahilanan sa pagsisimula ng pagkikilahok at volunteerismo. Una, matulungan ang ating kapwa. Ikalawa, malaman ang tungkol sa isang aktibidad o samahan na interesado ka. Ikatlo, talunin ang pagkainip o pagkabagot sa isang aktibidad na masisiyahan ka
at mahusay na paraan upang baguhin ka tungo sa kabutihan. Ika-4, makakuha o lumawak ang pananaw sa buhay. Walang mas mahusay na paraan, anak, upang maunawaan ang iyong mga pagpapala sa pamamagitan ng pagtulong sa mga nangangailangan. Narito ang ilan sa mga listahan ng mga organisasyon o sektor na may partikular na pangangailangan na maaaring paglaanan ng voluntaryong gawain. Una ay ang homeless shelter. Tumutulong sa mga walang tirahan, pagkain at iba pang serbisyo. Maaari kang makatulong na maghanda o mamahagi ng pagkain. Magtrabaho sa likod ng mga eksena sa opisina ng negosyo. Tumulong sa pagbuo ng isang pagkain drive at paglalagay ng stock sa paminggalan at iba pa. Halimbawa nito ay ang Duyan ni Maria at Bahay ni San Jose. Ikalawa, ang Senior Citizen Center. Maraming programa para sa pagboboluntaryo sa mga Senior Citizen Center. Ang pag-aalaga, pagpapakain at iba pang mga aktibidad ng komunidad sa matatandang mamamayan. Ang halimbawa nito, anak, ay ang Bahay Pag-ibig. Pangatlo ay ang animal shelter upang makatulong sa pangangalaga ng mga hayop, pagkupkop sa mga napapabayaan at pakalat-kalat na inabandona, pagpapanatili ng kalinisan sa mga pasilidad nito. Halimbawa nito ay ang PAWS o ang Philippine Animal Welfare Society at ang Animal Kingdom Foundation. Ika-4, mga anak, ay ang environmental organization. Naghihikayat ng voluntaryong suporta o tulong sa mga aktibidad sa kapaligiran. Maaari kang makatulong sa maraming paraan tulad sa pagtulong sa mga isyu ng konserbasyon sa pamamagitan ng pangunguna sa paglalakad o hiking at iba pang mga gawain. Halimbawa nito ay ang Greenpeace Philippines. At ang huling halimbawa ay ang Habitat for Humanities. Nagtatayo at nagbibigay ng mga bahay sa mga mahirap na tao sa mga lokal na pamayanan. Ang mga voluntaryo ay hindi lamang makatutulong sa iba, ngunit maaaring malaman ang isang mahusay ng pakikitungo tungkol sa pagtatayo ng mga bahay sa pamamagitan ng pakikisangkot. Halimbawa nito ay ang Gawad Kalinga. Nakakasunod ka pa ba, mga mahal kong mag-aaral sa ating talakayan hapong ito? Ating natukoy ngayon ang mga ilan sa mga sektor o organisasyon na maaari nating puntahan upang tayo ay magsagawa ng pakikilahok at volunteerismo. Ang pakikiisa sa iyong barangay sa mga programa tulad ng Clean and Green Drive, paglilinis ng paligid, pagsali sa mga liga ng ating barangay, at pakikisangkot sa iba pang programa ng Sangguniang Kabataan o SK ay ilan lamang sa mga gawain na maaari mong magawa sa iyong pamayanan. Ang pagbabahagi ng iyong talento, kakayahan at kasanayan ay may malaking maitutulong sa iyong kapwa. Kung ang mga bagay na ito ay iyong ginagawa o nagagawa, tunay mong naipapakita ang diwa ng pakikilahok at volunteerismo sa ating lipunan.
Ang pakikilahok at volunteerismo ay tungkulin at responsibilidad ng bawat tao na kailangan nating maisakatuparan. Ito ay isang gampanin na nakadepende kung paano pinahahalagan ng isang tao ang dignidad ng kanyang kapwa. Ang pagtugon niya sa tawag ng pakikilahok at volunteerismo ang nagbibigay halaga sa kanyang pagkatao at sa lipunang kanyang ginagalawan. Bilang kabataan, nararapat lamang na mahubog sa inyo ang gawi ng pakikilahok at volunteerismo. Sa lahat ng panahon at pagkakataon, kailangan makita na kinakailangan ang ating pagtugon sa tawag ng pagtulong at pakikiisa sa gawain sa lipunan. Kailangan gampanan ito ng buong puso, sapagkat ang iyong pakikilahok at volunteerismo ay makatutulong sa pagpapalaganap ng kabutihang panlahat. Hindi lamang nagtatapos sa isang gawain o proyekto ang pakikilahok at volunteerismo. Ito ay isang patuloy na proseso na dapat nating isagawa. Ayon kay Bishop Teodoro Bacani sa isang panayam sa kanya sa Radyo Veritas para sa kabataan, huwag lamang makontento sa mga araw-araw na karaniwang gawain. Yung hindi nababahala at pinababayaan lamang tumakbo ang mundo. Bagkus, kinakailangan ng kabataan ay manggulo. Ibig sabihin ay magsikap na umanap ng paraan ang kasangkapan para sa ikaunlad ng buhay at ng lipunan. Sa mga taong nakikibahagi sa kanyang kapwa, mas nakikilala nito ang kanyang sarili, kakayahan at talento. Bilang paglahat sa ating ginawang talakayan, mga anak, narito ang mahalagang konsepto na kailangan nating matandaan. Una, ang pakikilahok at volunteerismo ay isang tungkulin o gampanin natin sa lipunan na ating kinabibilangan na nagpapakita ng ating pagmamalasakit at paggalang sa dignidad ng ating kapwa. Pangalawa, maraming mga organisasyon ang nabuo kung saan maaari tayong makilahok at ipakita ang ating pagtulong at volunteerismo sa ating lipunan at sa ating kapwa. At pangatlo, bilang isang kabataan anak, ang iyong mga kakayahan at talentong taglay ay maaari ninyong magamit upang matugunan ang pakikilahok at volunteerismo kung ito ay hinihingi ng sitwasyon. Isang talakayan na naman ang malapit na nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, tungo sa katuparan ng iyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung tayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel para sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Narito ang ating panuto. Magbibigay ako ng mga sitwasyon at kung ang mga sitwasyon ay tama, isulat ang salitang tama at mali kung ito ay hindi nararapat. Unang sitwasyon, mga anak. Si Alfie ay mahilig mag-alaga ng mga hayop. Dahil dito, pili niya ang kursong veterinary medicine na kunin sa kolehiyo. Maliban dito,
Siya din ay nag-volunteer sa PAWS, isang organisasyon na tumutulong na pangalagaan ang mga hayop. Minsan sa isang buwan, siya ay sumasama sa PAWS upang magsagip ng mga aso at pusa na paggalagala sa lansangan upang bigyan sila ng permanenteng tirahan. Ang ginagawang ito ni Alfie ay naaayon sa konsepto ng volunteerismo at pakikilahok. Tama ba ito o mali? Kung ang iyong sagot, anak, ay tama, ikaw ay magaling. Ikalawang sitwasyon. Nabalitaan ni Rico na magkakaroon ng medical mission sa inyong bayan at nangangailangan sila ng mga nurse at doktor na makakatulong. Nagpresenta siya na tumulong dahil siya ay nurse at day off niya sa araw ng medical mission. Ito ay pagpapakita ng volunteerismo para sa kabutihang panlahat. Ito ba ay tama o mali? Kung ang sagot mo ay tama, ikaw ay tumpak. Ikatlong sitwasyon. Naglungsad ang paaralan ng isang programa na naglalayong tumulong sa mga mahirap sa pamamagitan ng pagdodonate ng mga lumang gamit tulad ng damit at laruan na nasa maayos pang kondisyon. Naisipan ni Ana na i-donate ang mga pinagliitin niyang damit at mga laruan na magagamit ng mga batang makakatanggap nito. Ang ginawang ito ni Ana ay maituturing na pagkikilahok sa isang gawaing panlipunan. Kung ang iyong sagot, anak, ay tama, ikaw ay mahusay. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong kuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako'y naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko, anumang higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Pabaon na paalala mula sa Biblia, mga anak. Huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo magsasawa. Yan ay mula sa Galatia chapter 6 verse 9. Magandang balita, Biblia. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang siyang Ginang Belen Maristela Sanggalang, kasama ang manunulat ng script na si Ginoong Jobet P. Ordonez na nagpapaalala, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon hanggang sa muli. Sa Diyos ang papuri.
Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, TarlakHenyos. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac, and now on Channel 100 of Converge Cable TV, live here at Tarlac City, Tarlac via remote live broadcasts. I am teacher Mac Vibar P. Pastillo, your teacher broadcaster for Science Grade 9. I'm glad to be with you this afternoon in our quest for knowledge. For any inquiries and clarifications later on after our discussion, you can reach me at my contact number at 0917-126-0351, or you can email me at macvibar.pastillo001@deped.gov.ph. Are you guys ready for a new journey in science? That's nice. So I hope you are also ready with your science and learning modules, compendium of notes, and your learning activity sheets. In our previous lessons, we talked about how molar mass relates the mass of a substance to its number of particles. Do you still remember how? Very good. The molar mass of a substance serves as conversion factor to determine the number of particles present given its mass or vice versa. It's like a price of eggplant per kilo in the market. How much do you have to pay for 3.5 kilos of eggplant worth 60 pesos per kilo? Similarly, how many moles are present in 20 grams of sodium chloride? You're right. There are 0.34 mole of sodium chloride. But how many particles as molecule of sodium chloride are there in 0.34 mole of sodium chloride? That's great. There are 2.05 times 10 raised to 23 molecules. Can you imagine how enormous that number is? A 20-gram table salt, which is a little bit lighter than a AA battery, has 205 exillion molecules. And how did we arrive with this number? Very good. We multiplied 0.34 mole of sodium chloride by 6.02 times 10 raised to 23 molecules, since there are 6.02 times 10 raised to 23 molecules in 1 mole. That is what you call the Avogadro's number. You know what?
With this, I can tell you are all ready to our new yet still connected topic for today, which is the percentage composition. When you were in elementary, you were taught about writing and computing fractions and usually presented through a pie. Take a look at the illustration presented. 2 pizza slices were taken out of available slices. The proportion can be mathematically expressed as 2 over 8 or just 1/4 in simplified form. But how about if you will be asked how many percent of pizza slices had been eaten considering the given ratio 2 over 8? That's right, it's 25%. To find that, we just divide the number of slices eaten by the total number of pizza slices multiplied by 100. In the process, we just compared the fraction into 100 parts. Thus, the 1/4 of 100 is 25. The same manner, when you want to find out the percentage of obtained score of 9 in a 10-point quiz, we divide the score by the total number of items or cases multiplied by 100. You're right, that is 90%. Percentage composition is governed by the fundamental principle in analytical chemistry proposed by Joseph Ross, a French chemist who proved that the relative quantities of any given pure chemical compound's constituent elements remain invariant, regardless of the compound's source. Law of definite proportion states that regardless of the amount, a pure compound always contains the same elements in the same proportions by mass. Say for example, hydrochloric acid present in the stomach acid, a burning pain or discomfort that may move from your stomach to your abdomen. The hydrochloric acid that you use in cleaning comfort room, known as muriatic acid, and the 12 molar concentrated hydrochloric acid that usually found in the science laboratory, they are the same acid by nature, although come with different concentrations. They all have the same chemical composition and proportion by mass. It goes without saying that there is 97% of chlorine for every 1 molecule, or for every 1 gram, or for every 1 kilogram of hydrochloric acid in the stomach acid, muriatic acid, and laboratory or the industrial hydrochloric acid. Percentage composition is therefore the ratio of the amount of each element to the total amount of individual elements present in the compound multiplied by 100. This can be mathematically expressed as percent component element equal mass of the element over the mass of the compound times 100. I remember a trivia from a former teacher when I was in college and also based from my readings. Did you know that it is a wrong practice among students to write percent symbol after 100 when writing formula in determining percentage value, similar to what we are doing now? Often, we see the percentage symbol just like how we see the symbol for the units of measurement like grams, liter, centimeter, etc., which is wrong. Percent sign is used to denote that a certain value is part of fraction of a whole 100, and so it's not necessary anymore to write it after 100. Let us enrich our discussion on percentage composition by solving a few problems. Are you ready? That's good. Sample problem 1.
calculate the percentage composition of carbon in butane. To solve this, there are only two steps. The first step is to list down the known quantities and plan how to solve the problem. So we need our process skills here in identifying and analyzing data. Upon reading the problem, we didn't see any quantity to use. Did you notice that? However, in our lesson on hydrocarbons, we learned that butane has molecular formula of C4H10. Now use your prior knowledge about moles to determine the molar mass of butane. In a 1 mole of butane, there are 4 atoms of carbon. Thus, we multiply the mass of carbon, which is 12 grams, by 4 to get the total mass of carbon in the compound. Likewise, we multiply the mass of hydrogen, which is 1 gram, by 10 since there are 10 atoms of hydrogen present in butane. We did this with the assumption of 1 mole of butane represents any possible available amount of butane in a vessel since it was not revealed in the problem. And this is the essence of percentage composition. Even the smallest part can be used to represent the chemical composition and proportion of the whole compound regardless of amount. Now that we have identified the quantities and was able to analyze the problem, what now? Right, we can now use the data for computation using our formula. In step 2, we will be using percentage composition formula. %E equals mass of the element over the mass of compound times 100. Substituting our data, we have %carbon equals the mass of carbon, which is 48 grams, divided by the mass of the compound, which is 58 grams times 100. The answer is 83%. Learners, I believe it's your turn to answer sample problem number 2. Can you do it? Well, let's try. A certain newly synthesized compound is known to contain the elements of zinc and oxygen. When a 20-gram sample of the compound is decomposed, 16.0 grams of zinc remains. Determine the % composition of the compound. First, you have to identify the given quantities. 20 grams is the mass of the compound and 16.0 grams is the mass of the zinc. By the way, can I test your schema or prior knowledge? What do you think is the name of the compound referred in the problem? Good job! It's zinc oxide. Well, I guess you really comprehend the problem. Going back, you are tasked to find the percentage composition of that zinc oxide, or to be more specific, the % of zinc and the % of oxygen. What do you have in mind now? I am sure you are already computing the mass of oxygen since we need it in determining the % of oxygen, right? In step 2, mass of oxygen is computed by getting the difference between the mass of the compound, which is 20 grams, and the mass of zinc, which is 16.07 grams. Did you do the same thing? Did you get 3.93 grams as the mass of oxygen? Well, it doesn't matter whether you did the same process as long as you arrive with the same answer as 3.93 grams of oxygen. That is well and good. As they say, there's more than one way to skin a cat.
Now, to get the percent zinc, you divide 16.07 grams of zinc by 20 grams zinc oxide times 100. Similarly, to get the percent oxygen, you divide 3.93 grams of oxygen by 23 grams of zinc oxide times 100. Did you get 80.35 zinc and 19.65 oxygen? Good job! I knew it! One more, learners. What can you say about the 80.35% zinc and 19.65 oxygen? Yes, you're right. They make up 100% composition of the compound. This could also your way to self-check your answers if they are on track. Percent composition can also be used to determine the mass of a certain element that is contained in any mass of a compound. Suppose that you needed to know the masses of zinc and oxygen present in 45 grams of zinc oxide. In this case, we simply get the 80.35% of 45 grams to determine the mass of zinc. In the same manner, we can get the 19.65% of 45 grams to find the mass of oxygen. Or we can set a conversion factor like there are 80.35 grams of zinc for every 100 grams of zinc oxide, and there are 19.65 grams of oxygen for every 100 grams of zinc oxide. We multiply the given amount of compound, which is 45, by conversion factor for zinc, then multiply it again by 100. We do the same thing in getting the mass of oxygen using conversion factor for oxygen. Would you like to try it? Did you get 36.16 grams of zinc and 8.84 grams of oxygen? You're great. Congratulations. You are learning. Now, let us check the extent of that learning. Let's have a short quiz. Your task is to listen very well, analyze the problem, identify the data, perform computation, and lastly, you choose the correct answer from the choices that I will be giving. Are you ready? Let's start. Question number 1. What is the percentage of chromium in potassium dichromate? A. 38.1%. B. 35.37%. C. 27.2%. D. 100%. Question number 2. What percentage of the total atomic mass of carbon monoxide is composed of carbon? A. 29%. B. 57%. C. 43%. D. 73%. Question number 3. What is the percent composition of sulfur in ammonium sulfide? A. 12.05%. B. 47.11%. C. 19.30%. Or D. 56.18%.
Question number 4. What is the percent by mass of sodium in sodium chloride? A. 39%, B. 35%, C. 61%, D. 65%. Lastly, question number 5. What is the percent composition of water? A. For hydrogen, 11.1%. For oxygen, 89.9%. B. For hydrogen, 5.6%. And for oxygen, 89.9%. Letter C. For hydrogen, 66.7%. For oxygen, 33.3%. Or letter D. For hydrogen, 20%. And for oxygen, 80%. Now, let's check your answers. Item number 1, the correct answer is 35.37%, or that is letter B. Chromium has atomic mass of 52 grams. We multiply it by 2 since there are 2 atoms of chromium contained in the compound. Potassium dichromate has molar mass of 294 grams per mole. We divided 104 grams by 249 grams per mole and multiplied by 100. And that would give you 35.37% chromium. Did you get the correct answer, my dear learners? Good. Let's check the other items. Number 2. The correct answer is letter C, or that is 43%. How did we get that? A carbon atom has atomic mass of 12 grams. The molecular weight of carbon monoxide is 28 grams per mole. So we divide 12 grams by 28 grams per mole times 100. The answer is 43%, or 43.86% to be exact. How are you doing, my dear learners? Are you still good? So let's continue. Item number 3. The correct answer is 47.11%, corresponds to letter B. Sulfur has atomic weight of 32 grams, while the molar mass of ammonium sulfide is 68 grams per mole. So, 32 grams of sulfur divided by 68 grams per mole times 100, the answer is 47.11%. I guess by now, you already have 3 points. Am I right? Nice. For number 4, the correct answer is letter A, 39%. Sodium atom has atomic mass of 23 grams and sodium chloride has molar mass of 58 grams per mole. 23 grams divided by 58 grams per mole multiplied by 100, this would give an answer of 39%. And lastly, number 5, the correct answer is letter A, or that is 11.1% for hydrogen and 89.9% for oxygen. The atomic number of hydrogen and oxygen are 1 and 16 respectively. The molecular weight of water is known as 18 grams per mole. Performing the similar computation, we can get the correct answers that I have mentioned, letter A. How are you guys? How did you find the quiz? Did you get perfect score? I'm sure got them all because we are all TarlakHenyos. By the way, in the event that you were confused or there were things that left uncleared, feel free to send your questions via Messenger or SMS. Guys, are you familiar with the happy pie chart or the 50-10-40% formula? It is one of the most quoted facts about happiness.
and it goes as follows. 50% of happiness is determined by your genes. 10% of happiness is determined by the circumstances in which you live. 40% of happiness is determined by your actions, your attitude or optimism, and the way you handle situations. Before we end up, can I ask one more question? Are you happy? In case you are not genetically happy and you lose 50% of being one, and in case you are afflicted because you are directly affected by difficult situations, especially pandemic, and that you lose 10% happiness. 40% attitude and optimism is an enormous opportunity to see the silver lining and be able to choose a happy disposition in life as you inspire other people around you. This is the percentage composition of the state of being happy. It tells us that despite the fact that there is a certain genetic disposition to be happy, there are many things in life that we can change to be happy. And at least, we know that a big chunk of our happiness is man-made. So if I were you, you choose to be happy. I hope you keep something in mind. Just keep on tuning to our radio station, DZTC Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac Channel 26. In this time of pandemic, stay home, keep safe, and keep on learning. I hope you learned a lot today. I am Teacher Mac, your Science Grade 9 Anchor teacher for today. I would like to share this quotation from Carl Jung. The meeting of two personalities is like the contact of two chemical substances. If there is any reaction, both are transformed. God bless everyone. Have a nice day. See you next time. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan, tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan. Ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Filipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Ascenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. Tulong tayo ka Pinoy. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radio Pilipino o 1FM Facebook page. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online.
Live. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on Air. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills, learn and have fun together. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTZ 828 Radio Filipino Tarlac, and viewed at Converge Cable TV on Channel 100. Today is Wednesday, February 2, 2022. We are now on the lesson of quarter 2. And it is all about the application of equations with radicals, and you are expected to apply mathematical ideas involving radical expressions and radical equations. Second, solve real problems involving radical equations. And third, solve real problems with patience and accuracy. I am Miss Marie Josephine B. Andrade, and I will be your mathematics teacher broadcaster for grade 9 learners. Please prepare your module, your notebook, paper and pen, and your calculator if you have one. I'm also requesting for 100% attention as we navigate today's lesson. And to those who are watching this through Facebook Live, you may type your answers on our comment section. And the rest, just put them in your notebook to be submitted to your respective math teachers. Are you ready now to be with me to go through solving radical equations and applying it in real-world situations? Let us together venture the process of finding the solution to each of the given problems. But first, let us recall how to simplify radicals. Are you ready? Okay. Let us try to work on number 1, which is the square root of x is equal to 10. What is the solution set? I repeat, the square root of x is equal to 10. What is the solution set? That is correct. The value of x is equal to 100. Easy, right? The only thing that you need to do is to square both sides of the equation, and you will find the value of x, which is 100. To check that, we substitute x with 100, and the square root of 100 is equal to 10. Okay, let us move on then to number 3. And you are given negative 5 times the square root of b is equal to negative 50. Again, what is the solution of this given radical equation? I repeat, you are given negative 5 times the square root of b is equal to negative 50. What is the solution set of this given radical equation? I will give you 5 counts to solve. 5, 4, 3, 2, 1. What did you get?
You are correct. The solution set is that B is equal to 100. How did you get that? Just isolate the radical expression to one side of the equation. That is by dividing both sides of the equation with -5. And you will arrive at the square root of B is equal to 10. Then square both sides of the equation. So you have the square root of B raised to the second power is equal to 10 raised to the second power. After which we simplify, and you will get the value of B is equal to 100. Wow, and we are done. Let us check if we are correct. Substitute B with 100 on the equation. You will arrive at -5 square root of 100 is equal to -5 times 10, resulting to -50. So they are equal. -50 is equal to -50. Therefore, you got it right. I'm sure you now know and remember what you have learned during your past lesson. Let us now take a look on number 5. The fourth root of 2s plus 10 is equal to 4. Wow, a little bit difficult. I repeat, you are given the fourth root of 2s plus 10 is equal to 4. What is the value of s? I will give you this time 10 counts to work on it. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I hope you are done. That's great. You again did it. And you got the solution set for S, which is equal to 123. Let us now discuss the process. How did we get it? In doing that, you will only raise both sides of the equation to a power of 4. And you will have the quantity of the fourth root of 2s plus 10 raised to the fourth power is equal to 4 raised to the fourth power. Did you get the process? I will repeat. You should have the quantity of the fourth root of 2s plus 10 raised to the fourth power is equal to 4 raised to the fourth power. Then we simplify it. You now have 2s plus 10 equals 256. And after which we transpose 10. And the equation will be 2s is equal to 256 minus 10, resulting to 2s is equal to 246. Are you still with me? Let us now continue by dividing both sides of the equation by 2, and that will give you the result of 123. Therefore, the solution set for S is equal to 123. Wow, that was fast, and we are done. Now, let us do the checking part of the result. If it is correct, we substitute S with 123 from the given equation. So you will have the fourth root of 2 times 123 plus 10 equals 4. Let us simplify the radicand. You will have now the fourth root of 246 plus 10. That is equal to the fourth root of 256. And the result will be 4. And they are equal. Well done. So now I will trust you to continue later the other numbers that we weren't able to answer to help you master the process of finding solution sets of radical equations. I believe that you will be great on working on it. So you have just tried your understanding in solving radical equations. Now, let us try to solve some problems of how radical equations are used in the real world situations. But before that, we need to follow some steps in solving word problems, hoping you still remember Polya's way of solving word problems. Of course, the first step is for us to read and understand the word problems. Step 2 is to devise a plan, meaning we translate, meaning we identify the facts given and what is asked for. Step 3, you carry out the plan,
to solve, to plan on what operation to use. And step 4 is to look back, to check and interpret. It means we go back to check and recheck if the answer is correct. That's the same in our day-to-day life, that we have to really check and recheck whether our life for today is good or bad. If it is good, we're happy. If it is bad, we think of ways to correct them. Well, I hope you are ready to face the challenge. Let us work on some word problems now on activity 2 on page 14 this time. And if you're watching this through our Facebook Live, you may type your answers on our comment section. Let us look on the first consideration given. So it is stated that approximately the distance d in miles that a person can see to the horizon is represented by the equation d equals the square root of 3 times age all over 2, where age is the height where the person is, and 1 mile equals 1,609.3 meters. The first question states, how far can you see the horizon through an airplane window at a height of 8,000 meters? I repeat, how far can you see the horizon through an airplane window at a height of 8,000 meters? So, what do? Let us first rewrite meters to miles. To do that, we get the given 8,000 meters and divide it with 1,609.3. And the result will be 4 and 9,700 miles, or 4.97 miles. After which, you see the formula. That is d equals the square root of 3 times age, and the denominator is 2. Let us just substitute age with 4.97 miles. Therefore, you will have now d is equal to the square root of 3 multiplied by 4.97 miles all over 2. Did you get that? I will repeat. D is equal to the square root of 3 multiplied by 4.97 miles all over 2. Let us now perform the operation. And the value of D is the square root of 7.45 miles, or approximately 2.73 miles. I repeat, the value of D is the square root of 7.4 miles, or approximately 2.73 miles. And if you want to rewrite it in meters, we simply multiply 2.73 miles with 1,609.3 meters. I repeat, multiply 2.73 miles with 1,609.3 meters. And what will you get? You are right. It is equal to 4,393 meters. And so, 4,393 meters is the distance you can see to the horizon through an airplane window. That was easy for you. Well done. Well, I hope you were able to follow. Let us look on to the second question. How far can a sailor see to the horizon from the top of a 20-meter mast? Do you know what is a mast? It is a tall, upright post or structure on a ship or boat in sailing vessels, generally carrying a sail or sails. I hope you can visualize what is a mast. Yung tela yon o yung tela sa atin, no? Or parang tarpaulin ng sa boat na nagbibigay sa wind, no? Okay, let us try to work on that problem. Let us look on to the second question. How far can a sailor see to the horizon from the top of a 20-meter mast? How will you do it? Let us first rewrite the given 20-meter miles. What operation will you use? Let us think. You are right. We will divide. So we divide 20 meters
by 1,609.3 meter. And what did you get? You will get 0.012 miles. I hope you got it. 20 meters is equal to 0.012 miles or 12 10,000th miles. Now, using the formula, we substitute h with 0.012 miles. We now have d is equal to the square root of 3 times 0.012 miles, and the denominator is 2. Were you able to follow and get the substitution process? I will repeat. D is equal to the square root of 3 times 0.012 miles, and the denominator is 2. I think now we are ready to perform the desired operations. What did you get? You are right. We first get the product, and the result is the square root of 0.0186 miles. I repeat, your radicand will be the square root of 0.0186 miles. And extracting the square root, that is approximately 0.14 miles or 1400 miles. Now, let us rewrite that in meters. In rewriting it, we simply multiply 0.14 miles with 1,609.3 meters. Perform the operation. What did you get? Correct. The result will be 225.302 meters. I repeat, the result will be 225.302 meters. So I hope you saw the typographical error in your textbook that we need to check. Please take note of the result and do write the corrections or make a note in pencil that it is approximately 0.14 miles or 225.302 meters. Now I think you can try to work out on number 3 and 4 on your own. Yes, you can do it. I have confidence in you. So let us now move on and try to work on letter A and letter B on your module. We look onto the problem in letter A. It states, the formula R equals 2 square root of 5L can be used to approximate the speed R in miles per hour of a car that has left a skid mark of L in feet. I repeat, the formula R equals 2 square root of 5L can be used to approximate the speed R in miles per hour of a car that has left a skid mark of L in feet. First, we are asked, how far will a car skid at 50 miles per hour? At 70 miles per hour. The second, how far will a car skid at 60 miles per hour at 100 miles per hour? Are you ready? I hope you didn't get scared on the problem. Let us look on the first question. How far will a car skid at 50 miles per hour at 70 miles per hour? Let us solve for the first part with speed at 50 miles per hour. So using the formula, R equals 2 square root of 5, let us substitute R with 50. So let us write 50 equals 2 square root of 5L. What do we do? You are correct. We need to divide the equation by 2, resulting to 25 equals the square root of 5L. What do we do now? Yes. We now raise the equation to the second power. And we will get 25 squared equals the quantity of the square root of 5L raised to the second power, resulting to 625 equals 5L.
Now we are ready to find the value of L by simply dividing both sides by 5. And L is equal to 125 feet. And we are done on the first part of the question. Let us try to work on the second part. Given 70 miles. I think you can work on that. You are correct. You just simply substitute R this time with 70. Very similar to the first part. So we have 70 equals 2 square root of 5L. You are right. We simplify the equation by dividing it by 2. The result will be 35 equals the square root of 5. What is next now? True. You will raise the whole equation to the power of 2. So you will have now 35 squared equals the quantity of square root of 5L raised to the second power. And the result will be 1,225 equals L. You are right again. We will be dividing both sides by 5. So L is equal to 245. Perfect. I hope you are enjoying what we are doing and see it without difficulty. I leave the second question of problem A for you to work on to strengthen your skill with such problems. Let us see problem 2. Or problem B, I'm sorry. It states, carpenters stabilize wall frames with a diagonal brace. The length of the brace is given by L equals the square root of H square plus W square. I repeat, the length of the brace is given by L equals the square root of H square plus W square. And we are asked if the bottom of the brace is attached 9 meters from the corner and the brace is 12 meters long, how far up the corner post shall it be nailed? Did you get that? I will repeat. Carpenters stabilize wall frames with a diagonal brace. The length of the brace is given by L equals the square root of H square plus W square. And we are asked if the bottom of the brace is attached 9 meters from the corner and the brace is 12 meters long, how far up the corner should it be nailed? Let us try to illustrate the given. I want you to draw a right triangle where the base, which is your W, is 9 meters and the hypotenuse, which is your diagonal brace, is 12 meters. So we are looking for the other leg. I hope you were able to draw that. I want you to draw a right triangle where the base, which is your W, is 9 meters and the hypotenuse, which is your diagonal brace, is 12 meters. We are looking for the other leg. By substitution, we will have 12 equals the square root of H square plus 9 square. Again, we raise the whole equation to the second power, meaning we have 12 squared equals the quantity of square root of H square plus 81 raised to the second power. Did you get that? I repeat, we raise the whole equation to the second power, meaning we have 12 squared equals the quantity of square root of H plus 81 raised to the second power, resulting to 144 equals H square plus 81. Then we transpose 81 and we have 144 minus 81 equals H squared. The difference is 63. Very good. Let us look for the value of H now. We take the square root of H squared and square root of 63. So H is equal to 3 square of 7 meters or 7 and 94 meters. Let us check if the result from the given 12 equals the square root of H square plus 9 square. We substitute H with 7 and 74 hundredths or 7.94. With so, we have 12 equals the square root of 7.94 square plus 9 square. To simplify that, you will get 12 equals the square root of 7.94 plus 81. We are now correct and they are equal. 12 equals 12. Well done. So, we were able to apply our understanding on solving radical equations to solving real-life situations,
that involve radicals. Let us put that understanding to the test by answering the next activity that will be your assigned task to do. So you work on activity 3 on page 15 and 16 of your module and put it in your math notebook. Well, that is all for now. I want you to go back on the examples that was given earlier for you to remember the process that you will be doing on your activity 3, page 15 and 16. And I end with this thought in our day-to-day life experience. And I quote from Neil Bohr, he shares, "Every valuable human being must be a radical and a rebel, for what he must aim at is to make things better than they are." And from Karl Marx, to be radical is to grasp things by the root. Well, that is all for now. I hope you did have a great time into the world of solving problems involving quadratic inequalities. Again, review what we have learned today. Go back and practice correctly. This is Miss Marie Josephine B. Andrade, your grade 9 mathematics anchor teacher for today. Take care always, be healthy, and always stay safe. God bless! Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing, at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.
Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang araw Tarlac, magandang araw mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood din sa Converge Channel 100. Ako si Mamuela, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9 na inyong naririnig at napapanood mula sa Tarlac City sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta? Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit, sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Inaasahang kayo ay nasa pinakakomportableng lugar at maayos na nakikinig sa ating live broadcast. Kasabay niyan, alam kong hawak na ninyo ang inyong self-learning activity sheets. Kumuha ng malinis na papel at panulat para sa ating maikling pagsasanay mamaya. At gamitin ninyo ang mga ito para itala ang mga mahahalagang detalye mula sa ating aralin. Samahan ninyo ako kapantas sa pagtuklas ng panibagong aralin ngayong araw. Ang layunin ng araling ating tatalakayin ngayon na ibinatay sa Most Essential Learning Competencies na nahihinuha ang damdamin ng mga tauhan batay sa dialogong napakinggan. Naaalala mo pa ba ang paksang tinalakay natin noong nakaraang linggo? Mahusay! Ang ating tinalakay noong nakaraang linggo ay tungkol sa panandang kohesyong gramatikal o cohesive device reference. Ano nga ba ang panandang kohesyong gramatikal? Tama! Ito ay ang mga salitang tulad ng panghalip na nagkakawing sa mga salita, parirala at sugnay. Ano-ano ang mga pang-uri ng panandang kohesyong gramatikal? Mahusay ka, kapantas! May 4 na uri ng panandang kohesyong gramatikal. Una, pagpapatungkol o reference. Ikalawa, ellipsis. Ikatlo, pagpapalit. At ika-4, pag-uugnay. Bakit nga ba kailangan nating matutuhan
ang kohesyong gramatikal. Tama ka, kapantas! Alam naman natin na nakababagot, basahin at marinig ang mga salitang paulit-ulit na ginagamit sa isang pahayag. Kung kaya't sa paggamit natin ito, napaiikli natin ang mga pangungusap at naiiwasan ang paulit-ulit na paggamit natin ng mga salita sa pangungusap o pahayag. Tayo ay muling magbabalik sa mundo ng panitikan. Handa ka na ba, mga kapantas? Magaling kung ganon. Natatandaan niyo pa ba ang tinalakay nating pabula na pinamagatang ang mag-inang palakang puno? Magaling, kapantas! Sa pabulang ito, natutuhan natin ang pagsunod sa magulang ay nagdudulot ng kaginhawaan sa buhay. Sapagkat walang magulang ang nagnanais na mapahamak ang kanyang anak. Ang lahat ng pangaral ng magulang ay para iyon sa ikabubuti ng inyong buhay. Laging sumunod at iparamdam ang pagmamahal sa magulang habang sila pa ay ating kasama o kapiling, upang hindi matulad sa anak sa pabulang tinalakay na nagsisi kung kailan huli na ang lahat. Alam kong handang-handa na kayo sa panibagong aralin, kaya hali na kayo, mga kapantas, at samahan ako sa pagtuklas ng bagong kaalaman. Makinig upang matuto, tumutok upang maunawaan, mag-isip upang makapagbigay ng opinyon. Sa bawat katanungan ay maaari ninyong isulat ang sagot o kaya naman ay magtala ng sagot sa comment section sa ating Facebook Live na matatagpuan sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26. Bago tayo tuluyang dumako sa akdang ating tatalakayin, atin munang kilalanin ang isang author na nagsalin sa Filipino sa kilalang akda na pinamagatang Cupid and Psyche. Siya si Vilma C. Ambat. Ang akdang ito ay naging tanyag na orihinal na isinulat ni Edith Hamilton sa bansang Estados Unidos. Si Ginang Vilma C. Ambat ay nakilala bilang isang guro sa Filipino. Siya ay nagwagi ng gantimpala nang mapili ng mga nagpipitagang panel pagkatapos ng mahigpit na proseso sa pagpili kung saan kasama sa on-the-spot demo o pagtuturo at interview. Tiyak ko na handa na ang lahat para sa pakikinig ng isang akdang pampanitikan na talaga namang kinagigiliwan ng lahat. At alam ko na inyo rin itong kinakagigiliwan. Halina't pakinggan ang isang nakatutuwang akda mula sa Korea na sigurado akong aantig sa inyong mga puso. Ito ay isang pabula na pinamagatang Ang Hatol ng Kuneho na isinalin sa Filipino ni Vilma C. Ambat. Noong unang panahon nang ang mga hayop ay nakapagsasalita pa, may isang tigreng naghahanap ng pagkain sa gubat. Sa kanyang paglilibot, nahulog siya sa napakalalim na hukay. Paulit-ulit na sinubukan ng tigre ang makaahon, subalit siya ay nabigo. Sumigaw siya ng sumigaw upang humingi ng tulong, subalit walang nakarinig sa kanya. Kinabukasan, muling sumigaw ang tigre upang humingi ng tulong hanggang siya ay mapaos. Gutom na gutom at hapong-hapo ang tigre. Lumupasay na lamang siya sa lupa. Naisip niyang ito na ang kanyang kamatayan. Nang walang ano-ano'y, nakarinig siya ng mga yabag. Nabuhayan siya ng loob at agad na tumayo. Sa pagkakataong ito, muling humingi ng tulong ang tigre. Sumigaw ito ng sumigaw. Narinig naman iyon ng lalaki at dumungaw siya sa hukay.
Napagtanto nito na ito pala ay isang tigre. Nagmakaawa ang tigre sa lalaki upang tulungan siya nito at kung tutulungan naman siya ng lalaki, sinabi ng tigre na hindi kita makalilimutan habang buhay. Nang dahil doon, nahabag ang lalaki sa tigre. Subalit, naisip niyang baka kainin siya nito. Gusto sana kitang tulungan, subalit nangangamba ako na sa maaaring mangyari. Patawad, ipagpapatuloy ko na ang aking paglalakbay. Wika ng lalaki at nagpatuloy sa paglalakad. Sandali, sandali! Huwag mong isipin iyan! Pakiusap ng tigre. Huwag kang mag-alala! Pangako ko, hindi kita sasaktan! Nagmamakaawa ako! Tulungan mo ako! Kapag ako ay nakalabas dito, tatanawin kong malaking utang na loob. Tila labis na nakakaawa ang tinig ng tigre, kaya bumalik ang lalaki upang tulungan ito. Nakahanap siya ng troso at dahan-dahan niyang ibinaba sa hukay. Gumapang rito ang bit ng lalaki. Gumapang ang tigre sa troso hanggang makaahon sa hukay. Nakita ng tigre ang lalaking tumulong sa kanya. Naglaway ang tigre at naglakad ng paikot sa lalaki. Sandali, hindi ba nangako ka sa akin na hindi mo ako sasaktan? Ito ba ang paraan mo ng pagpapasalamat at pagtanaw ng utang na loob? Wala na akong pakialam sa pangakong iyan dahil nagugutom ako. Hindi ako kumain ng ilang araw. Tugon ng tigre. Sandali, sandali! Ang pakiusap ng lalaki. Tanungin natin ang puno ng pino kung tama bang kainin mo ako. Sige, pero pagkatapos natin siyang tanungin, kakainin na kita. Gutom na ako. Ang wika ng tigre. Ipinaliwanag ng tigre at ng lalaki sa puno ng pino ang nangyari. Anong alam ng tao sa pagtanaw ng utang na loob? Bakit ang mga dahon at sanga namin ang kinukuha ninyo upang mapainit ang inyong mga tahanan at maluto ang inyong mga pagkain? Mga taon ang binibilang namin upang lumaki. Kapag kami ay malaki na, pinuputol ninyo. Ginagamit ninyo kami sa pagpapatayo ng inyong mga bahay at pagpapagawa ng inyong mga kasangkapan. At isa pa, tao rin ang humukay ng butas na iyan. Utang na loob, huwag ka nang magdalawang isip. Tigre, sige, pawiin mo ang iyong gutom. Ang galit na sabi ng puno ng pino. Oh, anong masasabi mo roon? Tanong ng tigre habang nananakam at ninungusuan ang lalaki. Sa mga sandaling iyon ay dumaan ang isang baka. Hintay, hintay! Pakiusap ng lalaki. Tanungin natin ang baka sa kanyang hatol. Sumang-ayon ng tigre at ipinaliwanag nila sa baka ang nangyari. Hiniling ng dalawa ang opinyon ng baka. Saganang sa akin, walang duda. Sa kung ano ang dapat gawin, dapat mo siyang kainin. Tingnan mo! Mula nang kami ay maisilang, naglilingkod na kami sa mga tao. Kaming mga baka ang nagbubuhat ng mabibigat nilang dalahin. Inaararo namin ang bukid upang makapagtanim sila. Subalit, ano ang ginagawa nila kapag kami ay tumanda na? Pinapatay kami at ginagawang pagkain. Ginagamit nila ang aming balat sa paggawa ng kung ano-anong bagay. Kaya huwag mo na akong tanungin tungkol sa pagtanaw ng utang na loob. Kainin mo ang taong iyan. Tingnan mo, lahat sila ay sumasang-ayon sa akin. Kaya humanda ka na sa iyong kamatayan.
Wika ng tigre habang bumubuelo upang sakmalin ang lalaki. Alam na ng lalaki na ito na nga ang kanyang katapusan nang biglang dumating ang lumulukso-luksong kuneho. "Sandali! Tigre, sandali!" sigaw ng lalaki. "Ano na naman?" singhal ng tigre. "Pakiusap, bigyan mo pa ako ng huling pagkakataon. Tanungin natin ang kuneho para sa kanyang hatol kung dapat mo ba akong kainin." "Ah, walang kwenta. Alam mo na ang sagot niya. Pareho lang sa sagot ng puno ng pino at ng baka." "Pakiusap, parang awa mo na," pagsusumamo ng lalaki. "O sige, pero huli na ito. Gutom na ako," sagot ng tigre. Isinalaysay ng tigre at ng lalaki ang nangyari. Matamang nakinig ang kuneho, ipinikit ang kanyang mga mata at pinagalaw ang kanyang mahahabang tainga. Pagkalipas ng ilang sandali, muli niyang idinilat ang kanyang mga mata. Malumanay at walang ligoy na nagsalita ang kuneho. "Naiintindihan ko ang inyong isinalaysay. Subalit kung ako ang magpapasya at magbibigay ng mahusay na hatol, dapat tayong magtungo sa hukay. Muli ninyong isasalaysay sa akin ang nangyari. Ituro ninyo sa akin ang daan patungo sa hukay." Itinuro ng tigre at ng lalaki ang hukay sa kuneho. "Tingnan natin, sabi mo, nahulog ka sa hukay at ikaw naman ay nakatayo rito sa itaas." Wika ng kuneho sa tigre at sa lalaki. "Pumunta kayo sa mga posisyon ninyo noon upang mapag-isipan ko pang mabuti ang aking hatol." Tumalon agad ang tigre nang hindi nag-iisip. Ang nais lamang niya ay matapos agad ang usapan nang makain na niya ang tao. "Ah, ganito ang kalagayan ninyo noon. Ikaw, tigre, ay nahulog sa hukay at hindi nakaahon. Ikaw naman, lalaki, narinig mo ang paghingi ng saklolo kaya tinulungan mo ang tigre. Ngayon, maaari na akong magbigay ng aking hatol. Ang problemang ito ay nagsimula nang tulungan ng tao ang tigreng makalabas sa hukay. Sa ibang salita, kung ang tao ay hindi nagpakita ng kabutihan at iniwan ng tigre sa hukay, walang naging problema. Kaya naisip ko na magpatuloy ang lahat ang tao o ang lalaki sa kanyang paglalakbay at dapat na manatili ang tigre sa hukay. Magandang umaga sa inyong dalawa! Wika ng matalinong kuneho at nagpatuloy sa kanyang paglukso. Isang akda na naman ang natapos natin ngayong araw at nagturo sa atin ng kahalagahan ng pagiging tama, patas, makatarungan, makataong pag-uugali at maayos na pakikitungo sa ating kapwa. Sa akdang ating narinig, pinababatid na ang paggawa ng mabuti ay nararapat na bukal sa loob ng tao. At ang pagtanaw ng utang na loob ay isang magandang pag-uugali na dapat nating ipamalas kanino man. Isang sakdaring ito, pinapatunayan na ang pagdedesisyon ay hindi basta-basta at kailangang pag-isipan ng mabuti. Huwag din tayong magdedesisyon kung tayo ay galit o may sama tayo ng loob, sapagkat magiging hindi patas ang hatol natin tulad ng puno ng pino at ng baka. Diyan na nagtatapos ang pabula na pinamagatang ang hatol ng kuneho. Upang matiyak na mga ay nakikinig sa ating talakayan, magkakaroon tayo ng isang pagsusulit. Handa na ba kayo mga kapantas?
Magaling kung ganon. Para sa mga nakikinig sa radyo, gamitin ang papel at panulat sa pagsagot at makinig kayong mabuti upang maiwasan ang magkamali. At para naman sa mga nakikinig at nanonood sa ating FB Live, itala ang inyong sagot sa ating comment box sa ating Facebook Live. Narito ang panuto ng pagsasanay. Ibigay kung anong damdamin ang nakapaloob sa mga sumusunod. Isulat lamang ang letra ng tamang sagot mula sa inihandang pagpipilian. Muli, piliin ang letra ng tamang sagot mula sa inihandang pagpipilian. Para sa unang bilang, tulong, tulong. Muling sigaw ng tigre. Anong damdamin ang nangibabaw sa salitang tulong? A. Nahihirapan. B. Natutuwa. C. Nalulungkot. Para naman sa ikalawang bilang, anong alam ng tao sa pagtanaw ng utang na loob? Bakit ang mga dahon at sanga namin ang kinukuha ninyo upang mapainit ang inyong mga tahanan at maluto ang inyong mga pagkain? Mga taon ang binibilang namin upang lumaki. Ang paliwanag ng puno ng pino. Anong damdamin ang mahihinuha sa dialogo? A. Galit. B. Nalulungkot. C. Natutuwa. Piliin ang letra ng tamang sagot. At para naman sa ikatlong bilang, pakiusap, parang awa mo na. Ang pagmamakaawa ng tao sa tigre. Ano ang damdaming nais ipahiwatig sa pahayag? A. Natutuwa. B. Nagagalit. C. Natatakot. Piliin lamang ang letra ng tamang sagot. At para naman sa ikaapat na bilang, gusto sana kitang tulungan. Subalit nangangamba ako sa maaaring mangyari. Patawad, ipagpatuloy ko na ang aking paglalakbay. Ang tugon ng lalaki sa tigre. Anong damdamin ang nangibabaw sa pahayag? A. Natutuwa. B. Nag-aalinlangan. C. Nagagalit. At para naman sa ikalimang bilang, ano na naman? Singhal ng tigre nang pigilan siya ng tao sa kanyang pinaplanong pagsunggab dito. Ano ang mahihinuhang damdamin sa bilang na ito? A. Nalulungkot. B. Naiinis. C. Nag-aalinlangan. Ihanda na ang inyong mga naging sagot para sa pagwawasto. Naway inyong nasagutan ang ating pagsusulit, kaya naman akin nang ibibigay ang mga kasagutan sa bawat bilang. Tiyaking nakakasunod ang lahat para sa pagtama ng inyong sariling pagsusulit. Para sa unang bilang, ang damdaming nakapaloob ay A. Nahihirapan, sapagkat ipinakita sa pabula kung ano ang nangyari sa tigre kung saan siya ay nahulog sa isang malalim na hukay. Para naman sa ikalawa, ito ay A. Galit. Galit ang damdaming nangibabaw sa ikalawang bilang dahil pinakita rito kung paano ang pagtrato at pang-aabuso ng mga tao sa mga punong kahoy, kaya ito ang damdamin ng puno ng pino sa pabula. Para naman sa ikatlong bilang, C ang tamang sagot, natatakot. Ito ang naramdaman ng tao nang tangkain siyang kainin ng tigre. Para naman sa ikaapat na bilang, ang tamang sagot ay B. Nag-aalinlangan. Nag-aalinlangan ng tao sapagkat hindi niya alam ang pwedeng gawin sa kanya ng tigre. At para naman sa ikalimang bilang, huling bilang, ang tamang sagot ay B. Naiinis. Inis ang naramdaman ng tigre nang hindi matuloy ang kanyang planong pagkain sa tao. At dahil dyan na nagtatapos ang ating pagsusulit. Sino kaya sa inyo ang nakakuha ng 5 tamang sagot? Mahusay! Alam kong naiintindihan na ninyo ang ating tinalakay sa araw na ito.
Muli, isang makabuluhang araw ang ating pinagsamahan. Naway ang bawat isa sa atin ay isabuhay ang aral ng pabulang napakinggan. Tandaan natin na ang mga lilikha ng Panginoon ay dapat pangalagaan tulad ng mga hayop, puno, kalikasan upang sa ganon ito rin ang siyang mga laga sa tao. At para sa inyong takdang aralin, batay sa dialogong tinalakay, bumuo ng isang maikling salaysay hinggil sa inyong naramdaman at natutuhan mula sa pabulang Ang Hatol ng Kuneho. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Muli ako si Mamuela, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baitang na siya ring sumulat ng script na ito, na ipinagtibay ni Dr. Roland D. Galamay, dalubguro mula sa Corazon, si Aquino High School. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do.
project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. To everyone, I am Maria Cristina A. Dugay, the school head of Bantog Elementary School, the host of this segment, the OSDS Hour, and you are tuned in to the RTV Tarlac Channel 26, simulcast over 828 DZTZ Tarlac. Allow me first to greet our Schools Division Superintendent, Dr. Ronaldo A. Pozon, our Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Armando Sicapili, and Madam Maria Celina L. Vega, the Chief of the Schools Governance and Operations Division, Dr. Noel L. Linsao, the Chief of Curriculum Implementation Division, Dr. Paulino D. Depano, all the education program supervisors, public schools, district supervisors, school heads, and everyone who are tuned in to RTV Tarlac Channel 26. A pleasant afternoon po sa lahat. With me right now is our special guest, the kind and hardworking Chief of the Curriculum Implementation Division. Let's all welcome Dr. Paulino D. Depano. Sir, good afternoon po. Kumusta na po kayo? Hello, Madam Tina. Good afternoon to everybody. Good afternoon. Yung pong naririto sa platform and of course sa TV at yung mga nakikinig. Magandang hapon po sa inyong lahat. Gandang hapon din po, sir. At masaya kami na nakapiling namin kayo ngayong hapon para sa isa pong makabuluhang talakayan para po sa aming lahat dito sa nakatuon dito sa ating programa. Sir, nakasentro po ang ating talakayan dito sa pinababang memorandum ng Regional Office. Ito po yung Regional Memorandum number 61, Series of 2022. Ito po yung suggested adjusted school calendar for the school year 2021-2022 relative to the suspension of classes and the observance of academic ease. Sir, sa memo po na ito ay nabigyan po ng DEPED Central Office ang mga regional at division offices ng discretion sa pagsuspindi po ng klase at sa teaching-related activities. Ano po ang mga adjustments na isinasagawa ng ating division relative to this memo po, sir? Okay, so sa ating lahat, magandang hapon po sa inyong lahat, no, lalo na po sa mga nakikinig. No, ito po ay pagpapaliwanag, no, upang ang lahat-lahat ng mga ating mga guro, ng ating mga anak, no, lalo lang ang ating mga learners ay
mapaliwanagan no tungkol dito sa Regional Memorandum Number 61 Series of 2022. Ito po yung suggested adjustment ng school calendar for the school year 2021-2022. Sa kaalaman ng lahat, no, ito po ay nagkaroon ng policy na kung saan ay binibigyan ang ating mga schools division superintendent para tingnan kung ano ang mga pangyayari no, sa mga division, no, sa mga lugar na sinasakupan nila. Kasi nakikita po natin na ang mga division o ang mga lugar ay hindi pare-pareho. No, meron po yung mga lugar na may mga talagang talamak ang mga virus no COVID-19 cases. Meron din naman pong mga lugar na hindi gaano na nagkakaroon ng mga COVID cases. No, kaya nga ang ating mga schools division superintendent po ay binigyan no ng tinatawag na discretion no upang mag-decide kung ano ang gagawin nila sa kanilang mga sinasakupang division. So ang atin pong division, ang SDO Tarlac Province po ay nagkaroon ng pag-uusap noon with the governor and of course ating mga LGU na kung saan ay kung paano natin gawin yung tinatawag nating suspension of classes. So napag-alaman natin no tungkol doon sa mga suspension of classes ay marami pong mga LGU lalo ng ating mga minamahal na mayor na nagkaroon ng suspension upang makaiwas no doon sa COVID-19 cases na yan. Na napakaganda naman po ng kinahinatnan dahil nakaiwas naman po tayo no doon sa paglaganap ng COVID-19 virus. No kaya nga po ay nagkaroon ng tinatawag na period of class suspension no upang magkaroon din ng health break no ang ating mga learners, ang ating mga anak at ito naman ay naayon din doon sa ating mga guro no para makapagpahinga sila. Kaya nga dahil nga po ang ating school calendar ay meron na po tayong dating school calendar no kaya nga no itong taon na ito ay nagkaroon po ng adjustment no para makuha din po natin yung tamang number ng school days po natin no yung 200 up to 208 to 209 school days ay kailangan po nating kumpletuhin no para po hindi naman na ma-sacrifice no ang pagbibigay ng kaalaman no sa ating mga anak. Kaya yung 2 weeks suspension no ng classes ay no nagkaroon po yan ng adjustment dito sa ating school calendar. So ipapaliwanag ko po ngayon no Madam Tina no kung paano yung ating adjustment no ng 2 weeks calendar. So sisimulan na lang po natin dito sa February ano para mas madali na tayo kasi natapos na yung September, October, November, December. Opo, sir. Sige po. Then January, nandito na tayo sa February. So ayon dito sa ating memorandum no yung magkakaroon po tayo ng mid-year break no mid-year break. Pero sa ngayon no February 7 to 11 I think ay nagkakaroon tayo ngayon ng ating mga assessment no dahil no matatapos na po yung ating tinatawag na end of academic quarter 2, di ba? Madam Tina. Opo, So sir. sa ngayon napag-alaman ko nasa ating calendar na ang mga schools o ang mga estudyante natin ay binibigyan na ng assessment no. So itong panahon na ito, itong week na ito ay matatapos na ang ating academic quarter 2. So dito sa ating petsa no February 14 no hanggang sa February 16, 17, 18 no ay magkakaroon po tayo ng mid-year break no. Ito po ay dati na no kumbaga ginagawa po natin kahit na noong hindi pa pandemic, kahit na kahit na ngayong pandemic nagsimula ay nagkakaroon po talaga tayo ng mid-year break. Kaya hindi po mawawala yan doon sa activity natin no, nitong 2021-2022. So nandiyan pa rin po ang ating mid-year break na magsisimula sa February 14 no, hanggang sa February 18. So yan po yung mid-year break natin. So yung mga suggested activities po natin nitong February, no, nandyan po yung ating
mga number of school days pa rin pagkatapos ng academic break ay tuloy-tuloy na po ang ating mga pag-aaral, no, ang ating mga schedule sa pag-aaral natin. Kaya no, kailangan po natin na tingnan mabuti kung ano yung mga petsa, no, ng pagbabalik, ano yung mga petsa ng pag-end ng ating mga quarters. So ang mga activities natin, no, syempre no, sa March, no, pagkatapos ng mid-year break natin ng 18, magsisimula na tayo ng academic quarter 3, di ba Madam Tina? Opo, So sir. ang Opo. academic Third quarter quarter 3 na po. magsisimula sa 21. No? So sa mga magulang, sa ating mga guro, tingnan ninyong mabuti yung ating schedule. So pagkatapos ng ating mid-year break, mag-start tayo ng academic quarter 3. So ang payo ko sa ating mga guro, no, mga school heads, no, wag po ninyong alisin yung ating mga schedules, no, sa mga kopya ninyo, no, para kayo ay merong guide, no, kung ano na ang gagawin, no, pagkatapos ng mid-year break. No, sa March naman magkakaroon pa rin tayo ng mga tinatawag na parent-teacher conference, no. So wag po ninyong aalisin sa inyong mga kalendaryo, no, or activity ang parent-teacher conference, no, dahil nga po ay bibigyan po natin ng kaalaman din o bibigyan natin ng update, no, ang ating mga magulang, no, ang ating mga guardians para no, malaman nila kung ano na ang nangyayari, no, sa kanilang mga anak. And of course, no, makikita din nila kailangan din mag-issue ng mga report cards, no, Madam Tina, no, ang mga teachers, no, wag ninyong kalimutan 'yon para makita naman ng mga ating mga anak, no, o ang ating mga magulang, no, kung ano ang no, nangyayari sa kanyang mga o sa kanilang mga anak. No, sila ba ay may natututunan? No, sila ba ay nabibigyan talaga ng grade or rating, no, ng tungkol doon sa kanilang pag-aaral. Kaya tuloy-tuloy pa rin po ang ating schedule sa pag-aaral ng ating mga anak, then hanggang sa makamit na po nila, maumabot na tayo doon sa end of academic quarter 3. No? So pagkatapos niyan ay tuloy-tuloy na naman po yan. No? So nandyan yung ating mga guro, no, para sa mga modular, nandyan pa rin po yan, no, inaalalayan po ang ating mga anak, at para sa mga online naman po, nandyan pa rin ang ating mga guro at ang ating mga school heads. So marami po yung mga nakapaloob na kailangan gawin, no, pagkatapos ng third quarter ulit, no, nandyan na yung ating mga tinatawag na end of the quarter 3, ayan, magkakaroon na naman ng start of the quarter 4, no, for the school year. No, kaya nga no, lahat ng yan ay kailangan masunod natin para makumpleto yung number of school days, no, na kailangan nating ibigay, no, sa ating mga anak. Kahit na po ganito na nagkaroon po tayo ng COVID-19, no, na pandemic, ay hindi po natin dapat isakripisyo, no, ang pag-aaral ng ating mga anak. Kaya no, nandyan po yung adjusted calendar natin, no, upang yung tamang number ng school days ay masunod pa rin po natin. So dito sa ating school calendar, no, pagka natapos na po yung ating fourth quarter of the school year, yun po ay matatapos sa July, no, July 8, no, end of no, the quarter 4 ng school year. So pagkatapos noon, anong susunod pagka natapos na Madam Tina, no, yung academic quarter 4 natin? Siyempre, no, nandiyan na ang end of the school rights, no? So Graduation na po. Yes. So siguro maraming matutuwa niyan, no, dahil nga kung graduate na yung kanilang mga anak o mapopromote ng kanilang mga anak, so no, magiging masaya pa rin ang ating mga magulang dahil kahit na ganito po ang nangyayari ay tuloy-tuloy pa rin ang pag-aaral. So ano po yung schedule ng ating end of the school year rights? No, this will be July 11 to 16. So take note po mga magulang, no, mga guro na nakikinig,
no ang ating end of school year rights no for the adjusted calendar no for this school year ay no July 11 to 16. No, then pagkatapos po niyan, no, magpapahinga tayo ng konti, no, that will be August. So, ang August naman, no, ay nakalaan po para sa mga remedial, Madam Tina, no? Opo, sir. Parang yung tinatawag natin na summer, Summer no? class po. Yes, para yung mga kailangang humabol kasi meron yung mga bata na kailangang humabol, no, para sa kanilang mga grado ay mabibigyan pa natin 'yan ng ng remedyo, no, para pagkakataon para pag bukas ng next school year, no, ay maganda, no, yung kanilang papasukan kung second year sila o third year or what, kung anong level sila mapupunta ay no, siguradong nandoon na po sila, no. Kaya nga po no, meron po tayong tinatawag na adjusted calendar. So yun, Madam Tina, ang mga adjustment natin no, nitong school year 2021-2022 na kailangan ay masunod po natin, no, para hindi po masakripisyo, no, ang pag-aaral ng ating mga anak. Madam Tina. Yes, sir. So, sir, ito pong naipaliwanag ninyo ay ito po ay galing lang po sa division natin, sir, no? Yung nakraft lang po ng division natin po. Actually yung ating susundan na adjusted calendar ay sinunod na po natin yung nasa regional memorandum, no, para tayo ay nakasunod, no, doon sa number of days natin na susundin, which is 200 to 208 or 9, no, para sa ating school year. Opo. Nagpapasalamat nga po pala ang ating mga kaguruan at mga magulang at mga bata dahil po sa nagkaroon po tayo ng 2-week academic ease at talagang nag-survey din po kami at tinanong din po namin sila kung ano naman po ang naging pakiramdam nila at nagkaroon po sila ng pagkakataon na makapagpahinga. Sabi po nila natutuwa po sila, kumbaga nakapag-relax po sila. At yun po, nagkaroon din po sila ng pagkakataon na mag-bonding. At syempre, hindi rin po nila kinalimutan kahit na gano'n, tinignan pa rin po nila ang kalusugan, no, sir? Tinignan pa rin po nila kung paano po nila pananatilihing safe ang kanilang mga sarili. At yun nga po, parang na-refresh din po ang ating mga guro. At nagkaroon din po sila ng parang energy para pagpasok po nila ulit sa paaralan. Talagang akala mo po pasukan ulit. Kaya nagpapasalamat po sila sa Division of Tarlac Province, sir, sa SDO. Alam mo Madam Tina, no, napakaganda pa rin nung nangyari na ganyan, no, yung pagkakaroon natin ng academic break, no, dahil nga na dapat din nating tingnan ang ating yung tinatawag natin na well-being, no, yung ating kalusugan, no, yung kalusugan natin. Ang kalusugan po kasi ay hindi lang nakikita, no, sa physical, no, ito ay nakikita rin sa emotional at ang ating pag-iisip doon sa mental na tinatawag po natin, no. Kaya nga po kailangan din nating magpahinga. For example, yung ating pag-iisip, kailangan po nating ipahinga ang ating pag-iisip, no, para po no, ang kalusugan ng ating pag-iisip ay makita natin at no, malaman natin kung ano ang dapat nating gawin dahil nandun tayo sa tamang pag-iisip. So yung mga emosyon po naman natin ay napakahalaga, no? Alam po nyo, pagka hindi natin inalagaan ng ating mga emosyon, no, lalo na no, ay nagkakaroon tayo ng kumbaga hypertension or stress. No, yun po ang iwasan natin, ating mga guro, ating mga magulang. No, iwasan po natin yung mga yun. Huwag tayong masyadong naghagalit. No, huwag po tayong masyadong mainitin ang ulo. Kailangan alam din po natin na kontrolin ang ating emosyon. No, hindi yung ating iniisip. Sumusunod po kasing emosyon pagka naisip mo Pero kung alam mo na kontrolin ang iyong isip, no, ikaw yung tinatawag na yung palaging positive ang iniisip natin, Madam Tina, no, nakokontrol yung emosyon natin. Kasi kung masyado kang negative doon sa mga iniisip mo, no, sumusunod ang emosyon mo, no, kaya nga na hindi nagiging malusog ang tinatawag na mental health mo at ang iyong emosyon. Then,
no, susunod po niyan, Madam Tina, yung yung kalusugan mo. No, kung Tama lalo po. kang nai-stress, kung lalo kang kung ano-anong ginagawa mo at wala kang pahinga at walang peace, no, of mind, no, nagkakaroon po yan ng kumbaga naapektuhan ang ating katawan. So tingnan niyo, masyado kayo kuminsan ay masyado kayong kumbaga ano ba 'yon, yung pagpakiramdam natin ay hapong-hapo kayo, no? Pakiramdam natin ay pagod na pagod kayo, pakiramdam nyo ay parang hindi niyo malaman kung ano yung nagiging pakiramdam ng katawan ninyo. Kaya nga po ating mga guro, no, ating mga learners, ating mga bata, no, mga magulang, no, kailangan po din natin na alamin, no, kung paano natin no, mapalusog at mapaganda ang ating no, katawan, no, physically, emotionally, and mentally. Kasi kasama yan, no, parang iisa yan sa iisang tinatawag na templo, no, wherein kailangan i-balance po natin yan, no, para magkaroon tayo ng no, kumbaga peaceful no, na pamumuhay. No, yun, Madam Tina, yung kahalagan ng ating mental, emotional, and physical health. At yun naman po ang nangyari, sir, nung nagkaroon po tayo ng academic break, no? Kaya napakahalaga po, lahat po ng inyong mga binanggit ay totoo pong nangyari at talagang nagkaroon po tayo ng pagkakataon na maalagaan ang ating mga sarili, lalong-lalo na po ang ating emotional, physical, mental health. At yun nga po, hindi na naman po magtatagal, ay magkakaroon na naman po tayo ng SEM break. Ano po, sir? At ito po, magkakapagpahinga po muli ang ating mga parents, ang mga pupils. Pero kami pong mga kaguruan, ay meron po kaming mga plano na sa SEM break at ito po, isa po dito ay ang pagkakaroon po ng pagkakandak po ng mga inset. Yan. At isa rin po sa mga ginagawa po namin o plano namin ay magkaroon po ng inset to patungkol na naman po sa psychosocial at mental health. Kasi nabanggit niyo nga po kanina na ang pinakamahalaga po sa atin ngayon ay ang well-being ng bawat isa, lalong-lalo na po ang ating mga kaguruan. Di ba, sir? Yes, Madam Tina. Ang isa pang gusto kong banggitin dito, Madam Tina, no, dahil sa mga ganitong pangyayari na nagkakaroon tayo ng mga pagkakataon para sa ating mga pamilya. No, yung tinatawag mo kanina na bonding. Now wherein, no, alam nyo kung iisipin po natin, hindi naman lahat ng hatid ng virus ng COVID-19 ay masama. No, meron din yung mga tinatawag natin na ang magagandang nangyayari, no, yun yung mga tinatawag na mga opportunities natin. No, hindi lahat ay naging negative kundi may mga opportunities po rin tayo. One, no, tingnan po ninyo ang unang-una, no, ay yung bonding ng pamilya na hindi natin nagagawa noong hindi pa nagkaroon na ganitong sitwasyon, no, hindi na halos tayo nagkikita. No, pagdating doon sa opisina, pagdating doon sa bahay, tulog na ang mga bata, hindi pa nag-uusap, hindi pa pagkain, hindi pa sabay-sabay. No, that's why, no, siguro sabi ng Lord, manahimik muna kayo. No, magpahinga muna kayo. No, ito na yung pagkakataon ninyo. Now wherein it is a bonding na tinatawag. Ngayon nag-uusap na ang mga bata, ang mga pamilya. Ayan, kumakain na sila ng minsanan, no, sa oras. No, then meron na rin silang time para mamasyal kahit nasa baryo lang halimbawa, no, dahil hindi pa naman pwedeng lumayo, no, pero no, because of that, no, because of COVID-19 ay nagkaroon tayo ng closer, no, ang relationship ng bawat isa. At dahil nga dito, pasalamat pa rin tayo, no, at iisipin natin yung positivity, no, ng ganitong pangyayari na hindi lahat, no, ay naging masama, hindi lahat ay naging negative. No, merong reason, no, merong reason ng Lord bakit no ganito ang nangyayari ngayon. That for every meron talagang rason na kailangan nating maging flexible, kailangan nating maging kumbaga makapag-survive no doon sa mga pangyayaring ito, Madam Tina.
Opo, sir. Kasing flexible po ng ating school calendar, di po ba, sir? Yes. Sa mga Yes. adjusted activities. At ito po naman ay siyempre po, ang sinaalang-alang po natin dito ay siyempre ang kalusugan at ang sitwasyon po dahil nandito pa rin po ang pandemya, sir. Kaya mayroon po tayong adjusted school calendar. At kung ano-ano pa man po, kung anong mangyayari, na sana naman po ay pinagdarasal po natin na sana maging maayos na ang lahat. Ay nandyan naman po ang SDO Tarlac Province na handang magbigay ng mga payo, mga adjustment, mga advices para sa amin lahat. Katulad po ng inyong mga ginawa, mga nabanggit po ninyo, mga nasabi niyo po kanina, sir. Maraming salamat po at ito po ay alam ko pong mananatili po sa isipan ng atin pong mga nakikinig ngayon. Maswerte po ang ating mga nakinig ngayon na nandyan po mga magulang, mga guro, mga school heads, supervisors, at sa lahat na po, siguro po mayroon din pong mga estudyante na nakinig po sa atin ngayon. At talaga pong sila naman ay nakinabang sa lahat po at ng mga napakaliwanag po na explanation po ninyo dito sa ating academic, itong adjustments po ng ating school calendar. Kaya kami po ay nagpapasalamat, Sir Paul, sa pasensya nyo ngayong hapon dahil kami po ay nagkaroon ng pagkakataon na mapaliwanagan tungkol po sa adjusted school calendar po natin. O baka po meron po kayong nais pa pong sabihin at batiin, Sir? Oo, so ang panghuli ko, Madam Tina, no, yung ating mga guro, no, lalo na yung mga kaguruan natin, mga school personnel, no, yung tinatawag natin na vaccination, ano. So hinihimok po namin, no, lahat ine-encourage na po namin, no, na lahat sana, no, ay makapag-vaccine na, no, kasi meron pong mga iba na ayaw yatang magpa-vaccine, no, I don't know for some reasons, pero no, we are encouraging you, we are giving you chances po para makapag-vaccine na, no, para sa ating kalusugan pa rin yun. Huwag po kayong maniniwala sa mga negative effects ng ating mga vaccine na tinatawag nila kasi napakarami tayong naririnig, Madam Tina, kaya yung iba, no, ay ayaw nilang magpa-vaccine, natatakot, no. Pero kung ito ay yung tinatawag na ikagaganda, no, ng ating katawan at ating sitwasyon, no, magkuha na po tayo para sa vaccination. Ano po? Sa ating mga magulang din, no, kailangan din po natin, no, magpa-vaccine na, no, para no, meron din po kayong protection sa katawan. No, iba na rin po yung may protection tayo. No, hindi ibig sabihin na kung tayo ay naka-vaccine na ay hindi po tayo kakapitan, hindi po. Kakapitan ka pa rin pero meron ng protection, hindi na ganon ka-severe, no, ang mangyayari sa iyo dahil nga meron na tayong protection sa ating katawan. Ano po? So, yun, Madam Tina. Yan, maraming salamat po, sir, sa isang makabuluhang talakayan sa inyo at napakaliwanag po ng iyong explanation. At ngayon po ay magpapaalam na po tayo. At sana po marami po kayong natutunan. Alam ko marami po kayong natutunan sa mga napaliwanag po ng ating chief ng CID, si Sir Paul Depano. At ito po, shout out po sa aking mga kasamahan sa Anao District, sa aming District Supervisor, Dr. Rhea Madamba, at sa aking pong mga fellow school heads at fellow teachers po. Yan. At sa ating pong lahat na nakatune in dito po sa ating OSDS Hour. Muli po, magandang hapon sa inyong lahat. Hanggang sa muli po.